ng Praise the Lord. Isa pong palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamamalapit sa Presiden. Ngunit mga pinukatas ng papuri, paglati, pagdadakili sa ating pinakamamalapit Jesus, yung Presiden. Double honor, doble paggalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapit Jesus, yung Presiden, sa ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Willis Almeida, at maging sa ating Assistant Pastor Lina Comon Almeida, sa mga pag-aalala, inuwang mga turo at aral ng ating mga magulang sa ating pinakamamalapay sa nagpapabot din po tayo maminamahal ng magandang umaga na po sa the whole family of Almeida Children in Presiden at sa lahat po maminamahal ng ating mga beloved mga kasama katuwang ng ating mga beloved workers in Presiden na mga ginagamit sa dulang in Presiden, ating mga beloved choir, ating mga beloved instrumentalists in Presiden at maging sa lahat ng mga kapatirin dan baguan in Presiden at sa lahat po maminamahal nang naaabot o nakakarinig ng tinig to, Presiden, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapit sa Presiden at maging sa lahat maminamahal ng ating nanonood ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, Presiden, sa YouTube, sa Facebook, maminamahal nang narin nakapapanood, maminamahal ng banal na gawain dito po sa Sangkard City, Pangasinan. Presiden, puri ng ating pinakamamalapit Jesus, narin maminamahal tayo muling magsasagawa ng ating pananambahan, ating General Celebration Presiden, itong Sunday service maminamahal at special po yung araw na ito dahil buwanan maminamahal na ating pinaghahandaan maminamahal yung ating Holy Supper Presiden at sa mga oras to ay ating Holy Supper maminamahal kaya hinihiling po bawat isa sa atin maminamahal tayo sa mga oras to maminamahal ay nariyan na sabi nga maminamahal, ibigay po natin ng todong-todo nating paglilingkod sa ating sa mga oras to dahil special yung araw na ito dahil para sa ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay sa Presiden at sabi pa natin pinakamamalapay Jesus na wag natin pabayan ang ating pagkakatipon na kagaya ng magaling ba, kundi lagay tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo yung mamalas na malapit ng araw. Presiden, nariyan maminamahal, masasaksyan niyo rin po, Presiden, yung ating banal gawain, ating pag-aawitan ng masayang awitin, at malmanay na awitin na dito maminamahal ating inimbita na matabi sa presensya na ating pinakamamalapay Jesus sa ating pagpupuri. Presiden, na dito maminamahal ang banal na presensya na ating pinakamamalapay Jesus ang siyang nagpapalakas sa bawat isa sa atin. Presiden, at na rin din po maminamahal sa pagpatuloy ng gawain, masaksin niyo rin po, Presiden, yung mga pinagpalang mapapahayag kanilang mga buhay patotoo, kung paano po kumilos ang ating pinakon sa kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, nilutas sa mabibigat na problema, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, na rin din po mapakinggan nyo yan at mapanood nyo po yan, lalo sa mga nanood po sa live webcast, Presiden, na rin sa portion po ng pagpapatuto, Presiden, at na rin din po maminamahal, maminamahal masaksin nyo rin po ang pag-awitan po ng ating beloved adults choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, beloved finest choir, maminamahal Presiden, at na rin po mamayayan po maminamahal Presiden. At sa papatuloy ng gawain, masaksin rin po maminamahal ang pagpapaliwanag po sa pagbibigay. Ito'y susi ng pagpapala. Presiden, na dito lahat ng mga Kristiyano maminamahal ay sinusubok hanggang saan maminamahal karubdob, maminamahal yung ating pag-ibig sa ating pinakamalapay Jesus kung hanggang saan tayo katapat na nariyan na umiibig sa ating malapay Jesus sa ating pagkakalob ng ating kasampung pagitahandong. Presiden, na dito lahat ng mga Kristiyano ay pinagpapala ng triple blessing. Maminamahal, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Presiden, sa pagpatuloy ng gawain, maminamahal na rin ang huli. Presiden, yung pangangaral na balang salita ng ating pinakamalapay sa Presiden, sabi nga ng abang lingkod, maminamahal, literally, tayo kumakain, maminamahal ng pagkain na nakakabusog at nakapagpalakas ng ating pangangatawan. Presiden, kinakailangan din po ang ating spiritual ay kumain po ng salita ng ating pinakamalapay. Ibig sabihin ng salita ng Diyos na ating kinakain, Presiden, ito po maminamahal ay isinasagawa natin, ipinamumuhay ang banal na salita ng ating pinakamalapay. Presiden, hindi lamang dito sa balang gawain, maminamahal maging sa ating mga tahanan, nandoon maminamahal yung Presiden na ating ipinamumuhay ang banal na salita ng ating pinakamamalapay. Presiden, na rin din po maminamahal, maminamahal ng Presiden yung pagkandak maminamahal ng ating Holy Supper. Presiden, dahil ating Holy Supper sa mga oras na yan. Presiden, kaya maminamahal sa lahat ng mga ating mga kapatiran, maminamahal na narito na. Tayo na po, sabi nga, hiniling ko na po, tayo mag-umpisa na, Presiden, upang kung paano po tayo iningatan, pinarating malhati ng balgawain sa kanyang banalgawain. At mga Jesus ay nandun din po sa ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, at hanggang sa ibang bansa na rin nagsasagawa ng ating general service sa mga oras to. Na rin maminamahal ang ating mga kapatiran naglalakbay, pag-ingatan din po sila, paritingin ng malhating Presiden. Kaya sa mga oras na minamahal,
Hinihiling ko na po sa lahat ng mga kapatiran na rito na tayo po ito mayo maminamahal at itaas mo nating dalawang kamay na bilang tandang pagsuko sa ating Panginoon Jesus at manalangin tayo man tayong present. Manalangin tayo, hallelujah. Dakilang pala po ng Ama Diyos, ang po sa lahat ng mga Jesus kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Dariyan po, hallelujah, na sinama mo po ang mga kapatiran, pinag-ingatan na pinating mahati sa malgawain. Maraming salamat mga Panginoon, narito kami sa mga oras to. Nagkakaisa, nagkatipon-tipon sa imbang harapan ng papakumpamahin ng habag-kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Sama kami na nga sumpuan ng bawat isa na nagkulang nagkasala, patawarin mo kami, Malapay Jesus. Minsan pa din dadalayin po namin sa panggalatang panalangin po, kagalang-galang ibang sa Pastor Willis Saralbayda. Minsan pa lang isang po, Malapay Jesus, ang bayan itong balgawain sa simulay namin pag-MC, opening prayer, pag-awit ang Madyo Persong Solimsong, samahan mo kami sa bawat pagpupuri, ang aming aalay ng mapapuring awitin, bilang daluyan ng iyong matamis, malapresensya, ang siya nagpapalakas sa bawat sayin, Malapay, samahan mo kami sa bawat pagpupuri, Malapay, hallelujah. Lang isang rin po, Malapay, sa mga pinapalang papayagan na mga buhay, patuto, paano ka kumilos kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, nilutos sa mabibigat ng problema, pinagaling sa malupang mga karamdaman, hariyan pinagpapala mo na sila sa mga oras to, lahat ng kanilang hayak, i-anoint mo ito, Malapay, bilang daluyan ng matabis sa malapresensya, dariyan sa lahat ng mga nanonood ng aming live webcast, lalo na sa mga baguhan po namin na magiging bisita sa mga oras to upang sila makomberte, lalo na sa mga nanonood po ng live webcast na rin na kung mayroon po mabanal gawain na malapit po sa kanila sila dumuron at makasama, kapiling po namin sila. Malapay Jesus, lang isang rin po ang pag-awitan ng mga beloved adult choir, beloved children sa beloved youth and singles choir, beloved finest choir, bilang buling daluyan na yung matamis sa malapay presensya, malapay sa hallelujah. Lang isang rin po malapay sa papaliwanag po sa bibigay, kasambagit handog na rin, hallelujah, paano kami pinagpapala, na mas higit pa sa mga inaasahan, na rin po sa lahat ng mga kapatiran na rin na nagduduwal mind, malapay sa bagay na ito, na sila'y nanghihinayang, malapay sila'y hipoy ng kalang mapuso upang masunod po nila ang kasumbagit handog, sila'y pagpalayan mo ng triple blessing, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Malapay sila rin sa po, ang huling itong balgawain, pangangaran, balang salita, ikaw po mabigay ng misay ng pag-aaralan, halila sa hapon na yan, presket, sa bawat ikatatatag ng bawat isa sa amin. Sama mo kami sa bawat pagupuri, sa bawat yugto ng balgawain, hanggang sa matapos yung balgawain, tagal yung kalakasan na nagbumula sa iyo, at na rin paano mo kami iningatan, pinarating, malhati sa balgawain, ganun din po sa lain ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin nagsasagawa ng aming Sunday service sa mga oras to. Na rin po aming mga kapatiran naglalakbay, manggagaling pa ng malalayong lugar, pakaingatan po sila, paratingin malhati at sama sa pong sinasaway, lahat ang urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin, kagalang-galang ibalang sa Pastor Willie Salve Abanyo. Kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras na may namahal, tayo po may muling umawit ang sa ating malapit sa present. Hallelujah. As we got a main spirit, work within us. As we God, may we glorify your name, knowing well that my heart began to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we God, may your spirit work within us. As we God, may we glorify your name, knowing well that my heart began to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning,
and you every morning. Great is thy faithfulness, so long. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikis ka sa aming pagsamba, at sa aming pagduloy pagpapalay ang mga buhay namin iisnan, ang mga buhay namin pag-ibig na di sa'yo nagmamahali, biyaya ay hindi nagwawakas, at ito laging bago sa bawat umaga. Ang katapat ng buong Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig na Diyos ay nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito laging bago sa bawat umaga. Ang katapat ng buong Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat. As for me, will behold the face and righteousness, will be satisfied with no with lights. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold the face and righteousness, will be satisfied with no with the lightness. I want to be just like you, my Lord. As for me, will behold thy face. O aming Diyos, inasa, mukha mo'y mapagmasdan. Magising ko sa ikaw di sigapin na ang nais ko ay madulat sa'yo, sa'yo, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inasa, mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana, ikaw di sigapin na ang nais ko ay madulat sa'yo, sa'yo, sa kabanalan mo. Oh, call on the Lord's baby bell, call on the Lord's name, call on the Lord's baby bell, why we all here.
walls may be found, why we all live. Upon the walls may be found, on the walls there. On the walls may be found, why we all live. And if you wanna be great, you can't see them. Learn to be that servant of God. You wanna be great in God's kingdom. Learn to be that servant of God. Learn to be that servant of God. Learn to be that servant of God. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of God. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of God. Learn to be that servant of God. Learn to be that servant of God. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of God. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of God. Ooh, learn to be that servant of God. Learn to be that servant of God. And to the old Lord who will live on my soul. To the old Lord who will live on my soul. Yes, oh my God, I heard simply, will it be the peace in strife over me? In not the way, on deep in shame, in the night, on deep in shame. Yes, oh my God, I heard simply, let be the peace in strife over me. Show me thy ways so long. Teach me thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me be shamed in strife over me. Remember now that since of my youth. Remember now that since of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed in strife over thee. The Lord's perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making one simple. Hold beat inside, putting gold in one's mind gold. Sweet walls and honey from the stars of the Lord, our
rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, lighting in the eye. For the Peter side, good and long, hidden amongst my good. See the walls and honey, and a honeycomb. For the Peter side, and long, hidden amongst my good. See the walls and honey, and a honeycomb. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The dance beat of the Lord I'll do in righteous so together. For the beat inside good and love, hidden but spinal, sweet and warm, sweet and honey, hidden honey. For the beat inside good and love, hidden but spinal. Sweet and warm, sweet and honey, and honey. The law of the Lord is perfect, converting the soul. That is the morning of the Lord is you, making wide and simple. For the beat inside, burning the Lord, and what's my home. Sweet and warm, sweet and honey, and honey. I leave burdens, Jesus, day after day. I leave burdens, Jesus, over one day. That sweet old Spirit, alive with you. I leave burdens, Jesus, they are burning. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's where I bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I leave burdens, Jesus, day after day. I leave burdens, Jesus, who come one day. That sweet old Spirit will I obey. I leave burdens, Jesus, they are burning. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do see commands me, and once I know He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do she commands me, and once I know He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do she commands me, and once I know
the victory. Jesus, the joy of freedom. He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive His Son. Those storm clouds can stop over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. As the people pray, such the people pray, I can count on You to the very end. Those storm clouds can slide over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me song. Don't storm louder can slide over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. As the people pray, that's the people pray, I can count on You to the very end. Good song louder can slide over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagilman, dilim ang kalanginan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ng kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, magdilim ang kalanginan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and keeps me, is the one I live for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and keeps me, is the one I live for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in this light, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the light, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the light, walking in the shadow,
walking every day, walking my way, walking Jesus, walking Jesus alone. Oh, once I was lost and the beat sweet and save my weary soul and all that but Jesus came to me. In by His grace I bring, down it's different, so different now. Once I was lost and He had to be sweet and save my weary soul and all that but Jesus came through. He by His grace I'm down. It's different, so different now. It's different now. Send me see my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Said I never be, but Jesus rescued. Now it's different, so different now. How we do the church one, the heard and sing and pray. The preacher bravely preached the gospel through. Said you must repent. Now the salvation, now it's different. So different now. It's different now. Since you see my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Said I never be, but Jesus rescued. Now it's different, so different now. How into the church one day, I heard Him sing and bring. The preacher with His whole truth. He said you must repent, and now the salvation, now it's different, so different now. It's different now. Didn't see my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Said I never be, but Jesus rescued. Now it's different, so different now. Sa aking kahinan, plasin mo lunan. Puso'y may kabayan pag ikaw ang laging kaabahan. Oh, Jesus, dinadalahin mo sa iyo'y ilapin mo ang aking buhay, oh Kristo. Hilapan sa madalang buhay mo, buhay mo magdawag ka.
ng buksan hirap. Uuwi sa bayang Manila. Oh, Jesus, dinadalangin sa iyo'y kalapit ko. Ang aking buhay, oh Kristo, hilang sa banal na luwang mo. Buhay ko pangwakas, at ako'y iyong hiwanan mo sa hirap. Uwi sa bayang Manila. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo. Ang aking buhay, oh Kristo, hilang sa kaluluway mo. At nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ako. Isipan ay lagi litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay puno? Lakas ko ay nasa kadiliman. Hiniyak ang nilalangan. Hirap ang lumagilangin isa. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y ating na lahat ng hirap para buhay ko'y dahil binago niyang tunay. Kristo'y salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking nagpuan, lahat ng hirap pinaparang. Buhay ko'y dahil binago niya. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At iyong tiyan ko ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ay taglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamana. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap pinaparang. Buhay ko'y dahil binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap pinaparang. Buhay ko'y dahil binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal.
Kay ganda ng bakit siya ng buhay-buhay sila. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Kung kay ganda ng bakit si Kristo na iyong sama. Tulad niya sa umaga may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing rin sa kadaliman ng puno ng hirap pagdusa. Sapagkat Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga si Kristo ang kasama. Siya ang tandaan, nagkatotohanan. Sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-punong ng buhay. Ulang panay maglipat, gabi may dumating. May umaga magdarating, nagdahil si Kristo kapiling. Siya ang tandaan, nagkatotohanan. Sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng buhay. Ulap panay maglipat, gabi may dumating. May umaga magdarating, nagdahil si Kristo kapiling sa langit. Okay, ganda ng bakit kisaya ng buhay-buhay sila. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng bakit si Kristo na kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing sa kadaliman pupul, hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga si Kristo na kasama. Siya ang tandaan, nagkatotohanan. Sa piling niya'y mawalang ang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng buhay. Ulap panay maglipat, gabi may dumating. May umaga magdarating, nagdahil si Kristo kapiling. Siya ang tandaan, nagkatotohanan. Sa piling niya'y mawalang ang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng buhay. Ulap panay maglipat, gabi may dumating. May umaga magdarating, nagdahil si Kristo kapiling. Siya ang tandaan, katotohanan. Sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng buhay. Ulap panay maglipat, gabi may dumating. May umaga magdarating, nagdahil si Kristo kapiling. Noon nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang umaalala, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking dalan. Sinikap kong lutasin ngunit bigong tunay. Iyong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan ko ng kulay,
Binuspos ng pag-asa, hirap at suliranin di sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbang iyong pinawit, iyan ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong binawit, kaya't ang awit mong ito ay sa'yo. Binigyan mo ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, Jesus, di ako makahamba dahil kasama ka. Ako'y laging nagtiwala sa iyo. Nalalaki ka sa'kin, pinaka. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na nakilala ka, binigyan pansin ang sangat tulad mo. Hinako mga kasalanan mo, hanap tulong na iyong tinago. O Kristo, tunay na nakilala ka, binigyan pansin ang sangat tulad mo. Hinako ng mga kasalanan mo, hanap tulong na iyong tinago. Halina sa bahid namin ang Panginoong Jesus.
ng aming buhay. Buhay na walang kanyang Bumapasama ang Diyos bilang pamahan. Halina't sambahin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin. Bumapasama ang Diyos bilang pamahan. Oh, search the old and all the heart. Cry me and all my Lord, and see if there is some way and reason me. Leads me the way, oh Lord. He leads me the way, oh Lord. He leads me the way everlasting. Oh, search me all and go my heart. Try me and oh my Lord, and see if there is some way and reason me. He leads me the way, oh Lord. He leads me the way, oh Lord. He leads me the way everlasting. He'll let the beyond from the miry clay, planted my feet on the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be out, He'll let it be out from the miry clay. He planted my feet on the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be our happy, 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 happy in the Lord. Praise God and praise God. Living is your word, I believe it. I want you to know how happy am I. Oh, I'm so happy, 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 happy that Lord. Happy, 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 so happy, happy that Lord. Praise God, praise God. The living is your word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy that Lord, Lord, I will think, yes, I will, what you want me to think, and I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He won't ask what you ask. He won't ask one thing, one thing, what you do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you need to do, and I will be what you want me to be. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. They shall be what you wish. He won't tell us one thing, what
say what to do and how to go. I'm blessed and I know that I am cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am cause He promised me to keep me alive. I'm blessed cause He wants me be wherever I go. And if you happen to ask how are you, brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am cause He promised me to keep me alive. I'm blessed cause He wants me to be and be wherever I go. And if you happen to ask how are you, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Purihin si Jesus sa banal na templo at sa vida, purihin sa karutan at pagkakas. Purihin sa tunog ng gitara, hawin sa sayo ng tira, sa pagtugtog ng tambur, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Amen! Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas niyang tagal. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa niyang naratira, sa pagtunog ng tambur, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Lord, hallelujah, purihin ka, hallelujah. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas niyang tagal. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa sayo ng batira, sa pagtunog ng tambur, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang hibay upang, ang hibay pulakbang, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Jesus, buko ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umindak, ang iba'y lumukso, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y puglak, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Jesus, buko ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umindak, ang iba'y lumukso, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat. Magagawa natin ang lahat, halakan sa Panginoon. Sa bagay di magkagawa, di magkagawa ng bansa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na wala kang magagawa. Ang lahat ng halakan sa Panginoon. Sa bagay di magkagawa, di magkagawa ng mag-isa.
At kung tayo'y magkasama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang magagawa. Di at lahat ng bagay halangang sa Panginoon. Sa bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Iba, Diyos ay buhay. Iba, Diyos ay buhay. Iba, Diyos ay nagdaramang sa mong harawan. Iba ang Diyos ay buhay. Iba ang Diyos ay buhay. Iba ang Diyos ay nagdaramang sa mong harawan. Nagdaramang sa kway, nagdaramang sa isi, nagdaramang sa mong harawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramang sa mong harawan? Nagdaramang sa kway, nagdaramang sa isi, nagdaramang sa mong harawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Ang pula ng tanggapin ko si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. Since Jesus set me free, I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. Since Jesus set me free, I have you believe that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan, nagkawinan sa kamang-kamang-kamangha niyang gawa. Sinangako upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, kung sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa kamang-kamang-kamangha niyang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, kung sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawinan sa kamang-kamang-kamangha niyang gawa. Sinangako babalik din upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, kung sa buhay na walang hanggan. Tunay alam mo, tunay ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay alam mo, tunay ang pagpapala ng Diyos ay tunay. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, malamang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin siya. Purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala. Purihin siya. Nagbigay ng pagpapala. Nagbigay ng pagpapala. Purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan. Purihin siya.
nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus bilang. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Lord's the parang giving me life, giving me life, giving me life. It's the Lord's the parang giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's so holy, oh, Bobby said, Bobby said, Bobby. It's so holy, oh, Bobby said, Jesus, Bobby said, it's Bobby, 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 my soul, singing and shouting, for Jesus, see me home. Some people and some people, Jesus, save my soul. Some people, Bobby, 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 that's Bobby, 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 my soul. I'm singing and shouting, for Jesus, see me home. Some people and some people, Jesus, save my soul. That's Bobby, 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 that's Bobby, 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 my soul. I'm singing and shouting, for Jesus, see me home. Some people understand me, Jesus save my soul. There's something Bobby, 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 my soul. It's the King of Kings, it's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King. Oh, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pangpasulat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God. Tapos ang paboring masinoy din sa ating pinapahisup. Praise God. Sumuro sa minamahal. David Bulgawain minamahal. David Dako na sa limang malumani daw within. Ito po ibinibigong pagkakataon sa ating beloved elder. Limang kapatid, Alvin Reyes. And praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino, sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo po magpatuloy, amen, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin. At kami malwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang,
pagkakasala, saan man kami nasumpungan, mahal na Panginoon, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili, kabagan mo po kami at patawarin, hugas, alinisin ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, mahal na Panginoon, ang iyong abang lingkod, maging mga papuring awitin, naming iaalay sa iyo, mahal na Panginoon. Gamitin mo lamang po na mas daluyan ng iyong masaganang pagpapala, mahal na Panginoon. Mahabag ka sa bawat sa amin, o mahal na Panginoon, hallelujah. Aming isinasamo sa iyo, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, kumilos ka po sa aming kalagitnaan. Hallelujah, puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu. Hallelujah, hallelujah. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Oh Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan, kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Dinamirami na mga tao sa salibutan, kami iyong inago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan, napasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan, kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinamirami ng mga tao sa salibutan, kami iyong inago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan, napasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan, napasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga
katawan, sapagkat ikaw ang aming patnubay sa landas na aming tinatahan. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo, nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo, nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang mapantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit
sa'yo, wala kang katulad. Wala nang kapantay sa'yo, ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo, ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala nang higit sa'yo, wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo, ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan na kadakilaan mo. Lahat ng tula o ang maging mga salita upang igayan ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo, wala kang katulad. Wala nang kapantay sa'yo, ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala nang higit sa'yo, wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo, ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking laramdin. Sa pagtulong, maging sa pagtagilig, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang
mapagmahal. Nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingat at ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramdin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay lagi nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagdan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Turuan mo ako ay lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos?
O kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay nilingid sa Kanya. Kaya huwag mabahala, tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay niligid sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay niligid sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Dati ako magkasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, nalulung sa kalayawan, ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuguan lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti
ako puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, nalulung sa kalayawan, ngunit ako lumapit sa ilo, isinukuan lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos ko sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay Diyos. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo tinubos mo, sa iyong dugo nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Ikaw ang dahilan kung bakit laging kanyang iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Di mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, siya'y hindi nagulang. Mahal ka ng iyong di mo alam, mahal ka ng iyong di ka pinabayaan, mahal ka ng Diyos, di ka iniwan, manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito
magkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka binabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Marami ang nagtatanong, bakit gano'n na lamang ang pagsisikap kong ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagnanais kong kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaysi ko ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan bawat tao sa mundo. Di mabilang ang mga latay at bumbong na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, pinalimuran ka, dinuraan ang iyong mukha. Inang lahat ang dusa na dapat ay para sa akin sana. Na dapat lang na ikaw, Jesus, ay aking paglingkuran. Kahit layuan man ako ng buong sanlibutan, magdanas man ako ng pag-uusig at kahirapan, ang dakilang pag-ibig mo ay di ko matataligdan. Hindi mabilang ang mga latay at bumbong na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Diba pinalimuran ka, dinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bumbong na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Di ba hinalimuran ka, dinuraan ang iyong mukha.
Marami ang nagtatanong, bakit gano'n na lamang ang pagsisikap kong ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Di nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagnanais kong kalugdan mo ng aking ginagawa. Sa kanila'y isinaysi ko ang dakilang pag-ibig mo, na bagaman ikaw ay Diyos, pinili mo maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ng mga latay at bumbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, kinaliburan ka, dinuraan ang iyong mukha. Inanggulan ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bumbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, pinaliburan ka, dinuraan ang iyong mukha. Inanggulan ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa iyo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo mag-alay lamang sa iyo, mabagong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisimhayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang
mabuhay sa mundong ito. Marami mang halangan landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabanong handog at kaaya-aya sa paligid ko. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mula nang ika'y paglikuran, mga pangarap ko'y tinalikdan. Inuna mo, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos-puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo,
Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat
di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds that in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, that's a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghandaan, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, gawa po tayong lahat ay magpuri. Upurihin, purihin siya, upurihin, purihin siya, upurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Rina. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, with the Lord. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Turning back, I won't turn back. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. When I think of the goodness of Jesus and all His for me, my soul cries out, hallelujah. Oh, praise God for saving me. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Oh, praise God for saving me. Living for Jesus is the best life to born. Serving and following Him, hallelujah.
living a worldly life is no life at all. I know it's in Jesus, amen, hallelujah. Oh, nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy and more than day. Living for Jesus, my King. Living for Jesus is the best life to born. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it's in Jesus, amen, hallelujah. Oh, nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Happy and more than day, living for Jesus, my King. From the rising of the sun, the time that it goes down, the name of the Lord shall be saved. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heaven. And who is like unto the Lord our God, who dwell on high? From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heaven. And who is like unto the Lord our God, who dwell on high? Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Lakad-lakad wag kumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag kumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigon, tagumpay ay mayroon. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, purihin siya, hallelujah. Araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, rejoice! Rejoice! Oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, you children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, you children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright, and that's alright, alright. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pinihat ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihat ng diablo, pinalaya
Jesus, umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me, and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Lahat sumigaw ng praise the Lord! Amen, praise the Lord. Hallelujah! Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! At ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah! At lagi nating inaalala ang mga turo't aral ng ating beloved evangelist Pastor Weldes Estrada Almeda at ganoon din ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Hallelujah. At ako'y bumabati sa kanilang beloved children. Hallelujah. Sa angka ng ating beloved evangelist Pastor Weldes Estrada Almeda sa kanilang manugang apo. Hallelujah. At ganoon din ako'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa. Sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Hallelujah. Sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier. Hallelujah. At ganoon din sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, hallelujah. Sa ating mga minamahal na beloved brethren, hallelujah. Sa ating, hallelujah, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Hallelujah. At ganoon din ako ibabati sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Tunay na kayo lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Ang inyong pagparito maging sa ating mga beloved viewers, ang inyong pagpapanood, hallelujah, yan ay hindi disgrasya, bagkos yan ay grasya na nagmumula sa Diyos. Hallelujah. Talagang kayo inilagak na ng mahal na Panginoon sa gawain ito, hallelujah, upang magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Nandiyan na grabing magpala minamahal. At kung sa amin mahal, tayo po dadako na po minamahal sa sunod na bahagi ng banal na gawain na ito po paghahayag ng mga buhay na patotoo, hallelujah, ng mga pinagpalang Kristiyano, hallelujah, na talagang nandun minamahal ang mga grabing pagpapala ng dakilang Diyos, hallelujah, na naranasan ng mga buhay ng mga Kristiyano na kung saan dati-dati minamahal, hallelujah, talagang nandun sa magugulong buhay, nandoon sa mga karanasang grabe na hindi nakalaing may bukas pa. Hindi nakalaing mayroon pang sisikatan pa sila ng araw na mahal, hallelujah, dahil sa grabing karamdaman at kirot
na kanilang nararamdaman, minamahal, maging pait ng kanilang mga buhay. Ang mga iba sa kanilang minamahal ay magpapakamatay na lamang. Ang iba ay mamamatay na lamang. Hallelujah. Ngunit minamahal, yung ganyang kapalad dahil nung makilala ang dakilang Diyos sa ministeryong ito, hallelujah, nagtamo pa ng grabing haba ng buhay, talagang dinugtungan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po minamahal, maging sa ating mga minamahal na baguhan, wala po kayong makikita dito minamahal na talaga nandun na magbibigay sa inyo ng gamot minamahal. Wala pong magbibigay dito minamahal ng kung ano-anong ibibigay sa inyo para gumaling. Tandaan nyo minamahal, walang iba dito manggagamot kung hindi ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa buong maghapon minamahal, ano mang problema nyo, ano man ang inyong nararamdaman, ano mang inyong hinaing sa inyong mga buhay minamahal, hallelujah. Alam nyo minamahal, hallelujah, wala tayong ibang gawin kundi sinsirong purihin, luwalhatiin ng dakilang Diyos. Tunay minamahal, hallelujah, kapag ka nalugod ang ating Diyos sa ating pagpupuri, maging sa ating pagpalakpak, kapag ka nakakapuntos ang ating pinakamamahal na Panginoon, ay talagang wag natin ipagkait yung ating mga kamay na ipalakpak yan minamahal. Dahil sa pamagitan ng mga ginagawa natin, niluluwalhati natin ang pangalan ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tandaan natin minamahal, wala tayong itinataas ditong ibang pangalan, kundi ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. At pag nalugod ang ating dakilang Diyos, anumang problemang meron kayo, anumang problemang hinaing nyo sa buhay minamahal, tandaan nyo bago kayo umuwi, nilutas na ang problema nyo ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. At tunay po minamahal, hallelujah, nandiyan na sa pagbabahagi ng mga buhay na patutuo, maging sa ating mga minamahal na bisita, beloved viewers, hallelujah, ang mga kapatid na tatayo dyan, minamahal, ay wala talagang binayaran dyan, minamahal. Hindi scripted ang kanilang pagtayo dyan, minamahal. Ito'y personal na karanasan ng mga Kristiyano na kung saan dati-dati nakaranas ng grabing hirap, minamahal. Nandun nakaranas ng talagang grabing pait ng buhay, minamahal. Ngunit nung nasumpungan nila ang dakilang Diyos, nandoon minamahal nakaranas ng grabing pagpapala na nagmumula sa pinakamamahal Panginoon. At hindi lang yung minamahal, tagapagmana pa ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay nga na sabi ng banal na kasulatan na talagang wag daw natin ipagkait minamahal ang ating mga pagpapatotoo, hallelujah. Sabi ng Hebreo 13, ang talata po ay 15, sa pamamagitan nga niya maghandog kayong palagi ng mga hain ng pagpupuri sa Diyos sa makatuwid bagay na magbunga ng labi na nagpapahayag sa kanyang pangalan. Talagang atin daw talagang ihayag, minamahal. Hindi lang maging dito, minamahal. Talagang mga Kristiyano dapat inihahayag sa lahat, minamahal. Saan man siya mapunta, ang Kristiyano talagang sinasabi dapat lagi ang kabutihan ng dakilang Diyos. Dahil sa pamamagitan ng mga bagay, sabi ng Biblia, ibinigay sa iyo ng libre, ipamahagi mo din ng libre, minamahal. Kaya dapat sa mga pinagpala ng Diyos, maging sa ating mga bisita, kapag kayo pinagaling na, nilutas na ng Panginoon ng inyong problema, wala kayong ibang gagawin, kundi ipamalita ang mga bagay na ginawa sa inyo ng pinakamamahal na Panginoon. At sa pamamagitan niya, lalo kayong pagpapalain ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay pa minamahal, hallelujah. Tayo po'y magpapatuloy na po sa pagbabahagi ng buhay na patutuo, minamahal. Hallelujah. At atin na pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patutuo. Hallelujah. Meron po tayo minamahal 6 na mapapalad na magbabahagi ng buhay na patutuo. At atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother Sander de los Santos. Amen. Praise the Lord. Ang pangalawa po ang ating beloved sister Corazon Juan. At ang pangatlo po ang ating beloved elder, beloved brother Marlon de Vera. At ang pang-apat po ang ating pangapat po ang ating beloved sister Leslie de Vera. At ang panglima po ang inyo banlingkod. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pang-anim po ang ating beloved sister Christian Bigaong. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yan po mga 6 po na mapapalad na magbabahagi ng kanilang buhay na patutuo. Hallelujah. At mangyari lamang po minamahal sa ating mga binamahal na kapatid na nabanggit po, mangyari lamang po maghanda na po minamahal upang hindi po maantala minamahal at maging makapagbahagi rin tayo ng maayos at medyo may mahabaan natin ng konti minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Man, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Sander de los Santos. Amen, praise the Lord. At ating sundan po siya ng ating beloved sister Corazon Juan. Amen, praise the Lord. Ating po pinagahan ng beloved adults choir.
Hallelujah, praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hallelujah, praise the Lord po. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida at ganun po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida na ating inaalala ang kanilang turot aral po na hallelujah, praise the Lord, na siyang mananatili sa ating puso mga minamahal, hallelujah. Aking binabati po ang Almeida family. Ganun po sa lahat po ng nanonood ng live webcast viewer po mga minamahal, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa atin pong mga minamahal na elder, ganun po sa ating beloved Origin Picture, ganun din po sa kanilang anak, ating beloved Sister Vines near mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hindi man karapat dapat mga minamahal na tumayo dito sa banal na pulpito mga minamahal, ngunit karapat dapat lamang na pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sapagkat ang ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal ay napakabuti sa lahat ng oras mga minamahal, sa lahat ng oras napakabuti sa atin mga minamahal. Bagamat marami tayong pinagdadaanan na problema sa ating buhay mga minamahal, hallelujah. Mga minamahal, ako po'y nakakilala sa banal na gawain mga minamahal sa pamamagitan lamang ng TV program mga minamahal. Aking maalala noon ako ay magka-college. Walang magawa sa bahay kundi manood lang ng TV mga minamahal, hanggang sa mga minamahal talagang ang banal na gawain. Ito ay dati ito ay dinadaan-daanan ko na lang na sa paglipat ng channel lang sa mga minamahal. Marami rin akong napanood na gawain mga minamahal, ngunit kakaiba talaga ang banal na gawain mga minamahal, Jesus Miracle Crusade mga minamahal, sapagkat ang dito natoon ng aking puso mga minamahal, dito natoon na aking paningin mga minamahal na manood mga minamahal, hanggang sa hindi nagtagal mga minamahal, talagang ako'y nagpatuloy na nanood hanggang sa mga minamahal binigyan ng pagkakataon mga minamahal ng mahal na Panginoon na ako'y makadalo mga minamahal, hallelujah. Hinanap ko ang banal na gawain mga minamahal. Nahanap ko ang banal na gawain mga minamahal dyan sa dako ng Lukban Papunon mga minamahal. Una kong dalo mga minamahal, talagang ako'y tuwang-tuwa, galak na galak mga minamahal. Ako'y tinanggap ko agad ang bautismo mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, ako'y dumalo ng dumalo mga minamahal. Ngunit hindi rin nagtagal mga minamahal, gawa ng kabataan. Talagang ako'y siguro akong nakadalo mga minamahal, ngunit gaano ka importante mga minamahal ang mabautisman mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa hindi nagtagal, ako'y napahiwalay mga minamahal, gawa ng kabataan, nandyan mga minamahal na nandyan gawa ng sanlibutan mga minamahal, hanggang sa ako'y pumasok mga minamahal sa school, hanggang sa mga minamahal talagang sa school na aking pinapasukan, hindi rin ako nakapag-graduate mga minamahal, sapagkat nandyan ako'y napabarkada mga minamahal. Halos sa araw-araw ng pagpasok sa school mga minamahal, unang subject namin mga minamahal, pinapasukan pag-inom ng alak mga minamahal, tapos kami papasok sa school. Hanggang sa mga minamahal nandyan, nagtagal halos sa araw-araw na inuman mga minamahal, hanggang sa natuto na rin ako na gumamit ng marijuana mga minamahal. Halos ang pag-take ng marijuana yan mga minamahal sa aming pagpasok mga minamahal sa aking mga barkada noon mga minamahal, halos araw-araw mga minamahal. Hanggang sa nandyan mga minamahal, minsan kami bilang hallelujah napahiwalay noon mga minamahal, minsan nandyan nakakagawa ng hindi maganda mga minamahal sa aking kapwa mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang ako'y hindi na rin ako nakagraduate mga minamahal, magta-third year ako noon mga minamahal. Ang akala ng aking magulang siguro ng mga minamahal, ako'y pumapasok, ngunit ako'y tumatambay lamang sa school mga minamahal. Nandyan patuloy na pagbibisyo mga minamahal, hanggang sa nandyan ako'y tumigil na sa aking pagpasok mga minamahal, hanggang sa ako'y napaisip na maghanap ng trabaho. Ako'y napadako sa lugar ng Cavite mga minamahal, hanggang sa mga minamahal talagang akala ko ang bisyo na yan mga minamahal, pag-inom ng alak, paggamit ng marijuana. Nung ako'y napadako sa Cavite mga minamahal, talagang nadagdagan na aking bisyo mga minamahal. Gayun din ang aking ginagawa, halos gabi-gabi pag-inom ng alak mga minamahal.
siguro mga minamahal, grabe pag-abuso ko sa aking katawan nun sapagkat halos magdamagang gabi, mag-take ng drugs mga minamahal. Kinabukasan, papasok pa ako sa aking trabaho na walang tulog-tulog mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang grabe mga minamahal sa bisyo na yan mga minamahal. Aking maalala nun mga minamahal nung ako'y nagtitik ng drugs mga minamahal. Ako'y sinabihan na napakalakas ko daw mag-take ng drugs mga minamahal sapagkat kapag ako'y nabibitin mga minamahal talagang grabe. Inubos ko aking pira sa drugs na yun mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y umuwi dito mga minamahal sa atin mga minamahal sa Pangasinan year 2012 mga minamahal. Ang akala ko ang bisyo na yan mga minamahal, maiwasan ko mga minamahal sa aking pag-uwi, ngunit nadyan pa rin mga minamahal ang bisyo na yan, nagpatuloy mga minamahal. Talagang grabe pag-inom ng alak, paggamit ng drugs. Maalala ko lang nun mga minamahal hanggang sa dyan sa tabi-tabi kung saan may mapagtataguan ng pag-take ng drugs mga minamahal. Dyan kami pumapasok mga minamahal para lang makatik ng drugs mga minamahal. Pagkatapos nun talagang inuman ulit mga minamahal. Talagang grabe. Grabing, hallelujah, grabing bisyo mga minamahal hanggang sa pagkatapos ng pag-take ng drugs mga minamahal, talagang sobrang kalungkutan sa aking puso, isipan. Hallelujah. Talagang nakaka-depress mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa ako'y mga minamahal, 2 beses mga minamahal na isang gabi mga minamahal, ako'y sabog sa drugs mga minamahal. Talagang naisip ko mga minamahal ang banal na gawain mga minamahal. Nagpaalala ang mahal na Panginoong Hesus. Yan ay mga minamahal, binuksan ko ang YouTube mga minamahal, yung pinanood ko ang banal na gawain hanggang sa mga minamahal. Ako'y napaluha mga minamahal hanggang sa ako'y nag-desire mga minamahal sa aking puso na gusto kong manumbalik mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoon sa una dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wilde Estrada Almeida. Hanggang sa mga minamahal, talagang year 2016 mga minamahal, ako'y binigyan ng ang pagkakataon ng pinakamamahal na Panginoon na magbalik loob mga minamahal. Ako'y dumalo mga minamahal, talagang grabe pagpasok ko pa lang dyan sa may gate mga minamahal, talagang ramdam ko ang mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Talagang hallelujah, napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus hanggang sa ako'y dumalo mga minamahal nandyan mga minamahal. Ako'y binago na ng mahal na Panginoong Hesus ang pag-inom ng alak na yan, paggamit ng drugs mga minamahal. Inalis na sa akin mga minamahal sa hallelujah, kaya aking pinapasalamatan, pinakamamahal Praise the ng Lord. sapagkat Hallelujah, hallelujah. sariling akin mga minamahal, ang pag-drugs na yan, hindi ko matatanggal sa aking sarili sapagkat sabi nga nila talagang napakasarap mag-take ng drugs na yan mga minamahal. Ngunit wala nang ibang sasarap mga minamahal na sa atin mga minamahal bilang Kristiyano na maramdaman natin ang banal na presensya ng pinakamamahal ng Diyos. Hallelujah. Yun din mga minamahal, nung ako'y napahiwali mga minamahal, aking pasalamatan pinakamamahal ng Diyos sa kanyang pag-iingat sa akin. Napakaraming pag-iingat na kung aking isipin mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Ako'y nandyan, naranasan ko sa matutukan ng sumpak mga minamahal sa dako ng dagupan kami kukuha sana ng drugs, ngunit aming napasukan ito ay isang sabog din sa drugs mga minamahal, kami tinutukan ng sumpak, ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon. Bagamat nung time na yun kinalimutan ko siya, ngunit naalala pa rin ako ng mahal na Panginoon na ako'y iningatan. Gawin din mga minamahal, Praise the Lord. hallelujah, nung ako'y napaiwalay, nung ako'y banal na gawain mga minamahal, nandiyan naranasan ko rin nag-trip mga minamahal, nandiyan binato ko isang sasakyan, ngunit siya bumaba mga minamahal, talagang ako'y tinutukan ng baril mga minamahal. At hallelujah, praise the Lord, napakabuti ng mahal na Panginoon, ngunit hindi ako pinawayagan na mapahamak mga minamahal, kaya aking pinapasalamatan ang pinakamamahal na Panginoon na sa lubos-lubusan. Hindi sa mga disgrasya sa motor mga minamahal, ilang beses akong nadisgrasya mga minamahal, ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoon na ating sinasamba. Siya ay nag-iingat mga minamahal, bagamat nung time na yun kinalimutan ko siya, nariyan pa rin ang kanyang pag-iingat, kaya aking pinapasalamatan mahal na Panginoon mga minamahal. Gayun din, hallelujah, aking pasalamatan ng mahal na Panginoon mga minamahal. Nung time na pandemic mga minamahal, talagang isa rin ako sa nawalan ng trabaho mga minamahal sapagkat nagbawas sila sa aming agency na pinapasukan mga minamahal. Talagang ngunit napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Ang pinapasok mo muna yung kasama ko mga minamahal na matagal na ako ay
na-lay off mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko lang mga minamahal, dumalo ng dumalo 3 times a day doon mga minamahal nung pandemic na yun. Naalala ko nung time na Miraculous mga minamahal, at tinext ako ng amin HR, ang sabi niya maghanda daw ako. Hallelujah, praise the Lord. Talagang ako yung nagpasalamat mga minamahal hanggang sa mga minamahal. Pagdalo ko ulit mga minamahal nung Miraculous ng mga minamahal, nag-chat ang HR namin ulit mga minamahal na kinabukasan pwede na daw akong pumasok mga minamahal. Ngunit mga minamahal talagang grabe. Praise the Lord. Mahal na Hallelujah, Panginoon hallelujah. natin mga minamahal. Ang ginawa ko lang nagpuri, sumamba sa kanya mga minamahal. Isipin mo mga minamahal, isang buwan akong nawalan ng trabaho. Ang pinapasok yung kasama ko, ngunit ang nangyari mga minamahal, nabaligtadan pag sitwasyon. Ang nawala sa trabaho yung kasama ko, ako ang yung binalik sa trabaho. Talagang grabe mga minamahal, isipin ko paano nangyari yun. Ngunit ang Diyos nating sinasamba mga minamahal ay totoo, buhay. Hindi Right, tayo amen. Praise the papabayaan. Lord. Ang gawin lang natin mga minamahal ay magtiwala mga minamahal. Ngunit mga minamahal, ako'y nagpatuloy sa trabaho na yun, ngunit talagang ni-required po kami na magpabaksin mga minamahal, ngunit hindi ako nagpabaksin mga minamahal sa trabaho na yan. Ang ginawa ko, nanampalataya sa mahal na Panginoong Hesus, na hindi ako pababayan sa COVID-19 na yan mga minamahal, talagang grabe. Ako'y pinili ng mga minamahal na magpabaksin, ngunit talagang yan ay tinatanggayan ko mga minamahal doon sa HR namin. Kinausap ako yung mga manager namin dyan sa pinapasukan ko, supervisor namin, kinakausap ako na mawawalan daw ako ng trabaho, ngunit hindi ko yan pinakinggan mga minamahal. Ang ginawa ko lang, nagpatuloy na magtiwala sa mahal na Panginoong Hesus na hindi ako pababayaan mga minamahal na yan, magkasakit sa COVID na yan. Hindi ako pababayaan na mawalan ng trabaho bagamat hindi ako nagpabaksin. Ngunit ako ini-record mga minamahal na magpa-antigen mga minamahal yan. Tiniis ko yan mga minamahal, halos ilang buwan na nagpa-antigen ako every weekly po yun mga minamahal, sapagkat napakamahal ng na yan mga minamahal, vaccine mga minamahal. Hanggang sa ako'y mga minamahal nagpatuloy na yan, nagpuri mga minamahal, nagtiwala sa mahal na Panginoon. Hanggang sa mga minamahal, nirecord ako every 2 weeks na lang. Hanggang sa mga minamahal, nirecord ako isang beses na lang sa isang buwan. Hanggang sa mga minamahal, grabe napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Hindi ako talagang panghawakan na lang natin ang ating pananampalataya mga minamahal, hindi tayo pabawayan. Hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, talagang isa ako sa walang baksin mga minamahal sa aking pinagtatrabuhan mga minamahal. Ang ginawa ko lang, nagtiwala mga minamahal, hindi ako binabayaan, Right, mawalan amen. ng Praise trabaho the Lord. mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus mga Right, minamahal. amen. Sa Praise the trabaho ko na yun mga minamahal, medyo mahirap mga minamahal, sapagkat ako isang nagpo-promote ng isang napakamahal na appliances mga minamahal. Talagang kapag wala kang binta, talagang hanapan ka ng kuta. Pag wala kang nabinta mga minamahal, talagang tataningan ka. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Talagang ako'y ulit mga minamahal, mawawala sa trabaho na yan, sapagkat trabaho na hindi ko naitang mga kuta. Ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Right, Ang amen. ginawa ko lang mga minamahal, nagtiwala, nagpuri, dumalo ng dumalo mga minamahal, nagbigay ng may katapatan mga minamahal. Last year mga minamahal, talagang ganito sana mawawalan na rin ako ng trabaho, ang ipapalit yung kasama ko. Ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Talagang ako'y may muna na ako'y matatanggal. Ngunit grabe, totoo ang ating Diyos na sinasamba mga minamahal. Ako hindi pinabayaan. Nabaliktad na naman ang sitwasyon mga minamahal. Hallelujah. Ang natanggal mga minamahal, yung kasama ko. Ako muli ang pinapasok mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Grabe. Kung isipin ko mga minamahal, paano nangyari mga minamahal. Ngunit isa lang ang katotohanan mga minamahal, na totoo ang ating sinasamba mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na mga Islam, mga Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Sander De Los Santos, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Dating kapatid minamahal, dating drug addict minamahal. Hallelujah. Tignan niyo minamahal. At ang Diyos ay tunay na nag-aayos ng buhay. Hallelujah. Nandun na lamang sa kagrabing kapahamakan, ngunit iningatan ng dakilang Diyos. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
At minamahal, sa di na po magtatagal minamahal, tayo po'y tumayo. Hallelujah. At makisabay sa makalangit na awitin dadalhin ng Beloved Choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
O Diyos, kami inibig mo, hallelujah. Pagkabat di magkarapag dapat, hallelujah. Thank you, Lord Jesus, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po, beloved choir. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kunin na lagi natin po kalalahanin ang mensahe ng kantang yan, minamahal. Talagang grabe pag-ibig ng Diyos na kanyang iniwan ng kanyang trono sa langit. Hallelujah. Upang ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan. Hallelujah. Inako ang grabing hirap sa krus ng Kalbaryo. Dumanak ang kanyang sariling dugo upang ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Talagang grabe naghirap ang ating dakilang Diyos upang tayo sumagana sa lahat ng bagay. Kaya tayo, minamahal, nandito ngayon, minamahal, nananagana sa lahat ng bagay. Grabing pagpapala, grabing mga paggagalingan, mga kaginhawaan sa buhay, minamahal. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mahal, sa mga pagbabahagi po ng buhay na patutuhay. Amen, praise the Lord. At atin na pong tinatawagan at sunod na magbahagi, ating beloved sister Corazon Juan. Amen, praise the Lord. At sunod po sa ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papupuri, pagluluhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobleng paggalang po sa ating pong ginagalang po ng mga magulang sa mahal na Panginoon, sa mga turo at alaala po na ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating pong mga Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po natin po ordained preacher, sa inyo pong lahat po ng mga kapatiran, sa mga baguhan, datihan, maging po sa mga webcast viewer, magandang at ang hali po sa ating pong lahat. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at taglay ko po ang kalakasan na nagmumula po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa kalakasan na pinakakaloob po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At balikan ko po, 1994 po, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na noon po, nung time po na bago ko po makilala ang ating po pinakamamahal na Panginoon, marami po akong taglay po na karamdaman. Nandiyan po yung sakit, pananakit po ng aking ulo, pananakit po ng aking dibdib, maging po sa aking likod. At yung sakit ko po na matagal ko po itong tinaglay, simula po nung dalaga po ako hanggang nag-asawa, nagkapamilya, yung sakit ko po na anemia po, na bawal pong magpuyat. Subalit, ako pinagpupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Taong 1994, tinanggap ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, nababautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa patuloy po naming pagsunod po sa kanyang mga kalooban, dumalo po ng 3 beses sa isang linggo. Alam niyo po, mga sakit ko po na aking pong nabanggit. Wala po akong ininom po na kahit isang gamot po sa kahabagan po at sa pangunang panalangin po natin po
Beloved parents in the Lord, naabot po ako ng kanilang panalangin, sa kanilang walang sulong, walang sawang pagluhod. Pinagpala po ako pinagaling po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po yun, sa taong din po yun, nakaroon po ako ng mga pasa sa aking katawan. Ito po ay sign po ng leukemia na kala ko po noon, kada monthly period ko lang po, subalit hindi po nagtatagal po na nabibilang po ng mga pasa-pasa na siguro po sa tagal po na panahon na mas marami pa po yung puting dugo kaysa pula, kaya humantong po na nakaroon po ako ng mga pasa-pasa sa aking katawan. Subalit, simula po noong 1994 po, hanggang sa mga oras po ito, so maraming taon po na dinagdag po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aking buhay. Kaya ko pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na noon po. Grabe po kung babalikan ko po, grabe ang hirap po na aming pong buhay. Wala po kaming magamit na tricycle. Nagririnta lang po kami para lang po makadalo po sa ating pong manal na gawain. Nambaboundary po aking malnasawa na pagdating po ng bahay, wala pong makain. Subalit, nanampalataya po kami sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na pagdating po ng araw, pagpapalain din po kami. Ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Simula po noon, nagtiwala po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na sa pakikinig po dito sa pulpito. Alam niyo po, na kung tayo po ay hihingi po, marunong po tayong maghintay. Mga minamahal, naranasan po namin ang ganun po na mag-isa ko lang po lang dadalo. Subali, hindi po ako nawala ng pag-asa. Sa pamamagitan po ng pagbibigay, alam niyo po, dito po ako nagkaroon po ng paalala kasi po noon, aking po mga minamahal na anak, pinarating po natin po pinakamamahal na pinusunda ko ng ibang bansa na bagamat 4 ang aking anak na nakarating. Subalit, hindi ko po inuuna yung para sa mahal na Panginoon. Subalit, dumating po yung paalala na aking po mga minamahal na mga anak, wala na po yung dumadalo. Ako lang po ang dumadalo. Subalit, noon ako pinangako sa ating po pinakamamahal na Panginoon, sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon, panghawakan mo po ako. Magmula ngayon, sabi ko po kung ano po yung para sa iyo, panghawakan mo lamang po ako. Sabi ko po, alam niyo po, sa habagan po natin po pinakamamahal na Panginoon, maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon na narinig po natin po pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, nabigla lamang po ako na isa-isa po, na dumalo po aking po mga minamahal mga anak, aking mga apo. Kaya ko pinapupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na bilang magulang. Andiyan po yung kagalakan na makakasama mo yung mga anak Praise mo. the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pagdalo po, pagpupuri po na sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Sa ko pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na alam niyo po, sabi ko po noon, wala po kaming kahit isang tricycle po, nagrirenta po. Subalit, hindi po bingi po ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Sa alam niyo po, hindi po nagtagal, binigyan po ang aking po mga minamahal na mga anak na isa po silang tricycle po. At alam niyo po, dito po sa pagkikinig, alam niyo po, sabi ko po, kailangan pong kahit na second hand po na sasakyan. Alam niyo po, sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon, ito po ay kalooban, ipagkakaloob po. At maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa pinakaloob po na ating po pinakamamahal na Panginoon sa ang bagong sasakyan po ginamit po aking mahal na anak po na sa po ng ibang bansa. Kaya ako pinapupuri na papasalamat Praise sa the ating po Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon sa mga pagpapala po na pinakakaloob sa araw-araw namin pangangailangan. Alam niyo po, napakasarap po talaga po na magbigay po. Kasi po, ilang beses sa tagal po ng panahon, talaga pong pag hindi ka susunod, sumpa po. Subalit, pag ikaw ay sumunod, pagpapala po. Right, Sa ngayon po, kahabagan po, nakaranas po ako ng mga ganun bagay na pinagpala na dati po noon, hindi po ako makatulog. Bagamat, andyan po dumarating po mga pagpapalas po sa akin, subalit hindi po ko po inuuna na bagamat malalaki po nahahawakan ko na pera. Subalit, wala po, after 3 days, 5 days, wala na po agad sa aking palad. Subalit, sa ngayon po, kahit na ganun po na mali lang po, andyan po ang pagpapala po na pinakakaloob niya po sa
Amin po. Kaya ako pinupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po sa pag-iingat po ng ating po pinakamamahal na Panginoon sa aking po mga minamahal na mga anak, sa kanilang pagtatrabaho. Andiyan po ang paggabay po na ating po pinakamamahal na Panginoon. Ako pinupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa aking pong mahal na balai ay nakauwi po ng malulhati na nanggaling po sa dago po ng ibang bansa. Diyan po nakasama po natin. At siya po napabautis. Sabi ko po, Praise the magpatuloy Lord. ka, kapatid. At yung karamdaman mo po, sakit mo, ay pagagalingin ka ng malapay noon. Na ganun din po ang ginawa ko po noon. Di po ako nagliban sa aking pagdalo po at sumunod po sa kanyang mga kalooban. Kung ano po yung kalooban na pinagkagawa po natin po pinakamamalapin ay susundin po natin. Sabi ko po, kaya ako pinupupuri na papasalamat sa ating po pinakamamalapin sa mga papapala na pinakakaloob niya po sa amin, papapalang physical, material, financial, lalugid po ang papapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat tanging po sa ating po pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Kulang na palakpakian para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Corazon Juan sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Grabe ang ating mahal na kapatid. Hallelujah. Nalubos sa pinagpalang ng dakilang Diyos. Dati minamahal. Hallelujah. Merong leukemia minamahal. Talagang grabe, maging magpuyat, bawal minamahal. Ngunit dito minamahal, kabaliktaran dito sa gawain ng mahal na Panginoon minamahal. Talagang may leukemia ka, mag-overnight ka, yan ang turo ng man of God, hallelujah, na talagang nandun basta magsumikap, dumalo sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Yan ang dahil sa pananalangin ng ating beloved evangelist pastor, Bel Estrada Almeida, kabalikat ng mga gagawa, kaya lubos na pinagpapala minamahal. Ngunit kapag dumating ang mga bagay niyan, talagang tayo hindi nagtapat minamahal, ayon sa kanyang patotoo minamahal, yung kanyang mga anak, 4 yung nagtatrabaho, Sabado minamahal, ngunit tumanggap ng malaking pera, nagkaroon, minamahal ng grabing panghihinayang minamahal. Ngunit tignan niyo minamahal, para sila nag-uipon sa butas ng bulsa minamahal. Nasupot na butas minamahal, nandun minamahal talagang naging wala rin minamahal. Ngunit napaka-importante talaga ng pagtatapat sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil sabi nga minamahal, talagang naturingan tayo minamahal na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Minamahal, kaya noon na matuto siya magtapat, minamahal, grabe, sumagana ang grabing pagpapala, binigyan sila ng mga branyong sakyan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay kapag tayo nagtapat sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, talagang bubuksan ng mga dungawan sa langit at ibubuhos ang isang pagpapala pa lamang minamahal. Wala nang sapat na silid na kalalagyan. Ganyan dito minamahal sa banal na gawain na talagang itinuturo ang grabing pagtatapat. Unang rason, upang ang mga anak ng Diyos ay pagpalain ng lubos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. At tuloy-tuloy na po namin mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ng ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Amen, praise the Lord. At atin po pinaghahanda ang ating beloved sister Leslie De Vera, ang ating pinaghahanda ang beloved children's choir. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ang ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdakil, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Amen. Ating pinapabot, mga minamahal, ang karapat-dapat na paggalang at paparangal sa ating beloved parents in the Lord. Ating po beloved evangelist, Pastor Will de Almeida, and Assistant Pastor Lina C. Almeida. At lagi po natin inaalala ang kailang isang aral at turo, mga minamahal. Amen. Ganon din at pagbati ng magandang magtanghal na po sa kailang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito sa Dako ng San Carlos City Outreach, sa ating po beloved elders, sa inyo po mga minamahal, datihan man at sa mga bisita kung mayroon man, isang palang tanghali po sa ating lahat. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, nang ako po'y unang makilala sa Malpay, ako po'y may taglay na karamdamang skin allergy, mga minamahal. Nung ako'y kolehiyo, mga minamahal, nag-struggle po ako, mga minamahal, dahil kapag umatake ito, hanggang 5 tabo lamang aking may pangligo, mga minamahal. Napaka-habdi, mga minamahal, dahil nga kapag ito'y umatake at sa grabing kating, mga minamahal, kapag kinakamo, mga minamahal, taga nagkakasugat yung aking balat, mga minamahal. Hanggang 5 tabo lang ay may pangligo noon. Subalit, salamat sa Malapay noon nang aking siya makilala sa Ministeryo ito, mga minamahal. Ang ginawa ko lamang ay dumalo lang ng dumalo, mga minamahal. 3 times a week, sabang ng Malapay noon, nanampalataya sa ating Malapay noon.
At alam niyo, mga minamahal, isang gabi nawala sa aking isip yung aking may karamdaman pala ako noon. Ang aming ulam, hipon, na kung noon bawal ako doon, mga minamahal, naparami yung aking kain. Halos isang pinggan, mga minamahal. Sinuway ako ng aking kuya, sabi niya, ba't ka kumain ng hipon, di ba? Allergic ka doon. Ang sabi, doon ko lang naalala, mga minamahal, nung gabing yun na, oo nga pala, ako'y may karamdaman noon na skin allergy. Subalit, ang ginawa ko, mga minamahal, ako'y pumasok sa aking silid, ako'y nanampalatay sa ating malapay. Sabi ko, malapay noon. Alam ko malapay noon, yung mga karamdaman ay mga kapatid, higit pa sa aking karamdaman. Kung paano mong pinagaling, ako'y nanampalataya, ako rin ay yung pinagaling na. Magmula nung gabing yun, mga minamahal, hanggang sa oras na itong bagambat, ako'y kumakain ng po mismo ng hipon, mga minamahal, yung aking skin allergy, yan po hindi na po nanumbalik. Ako'y lubusang pinagaling ng ating Praise the malapay Lord. noon. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa ating Diyos sa buhay, mga minamahal. Ganon din, mga minamahal, sa himala ng malapay noon, sa buhay ng aking pinsan, mga minamahal, na siya po ay talagang unti-unting nangayayat, mga minamahal. 2014 yun, mga minamahal. Year 2014, mga minamahal, siya ay unti-unting nangayayat, mga minamahal. Nawawala ng ganang kumain, napakabigat ng kanyang ulo, ang kanyang likuran at binti ay laging masakit. Kaya mas ginusto niyang nakahiga na lamang sa folding bed, mga minamahal. Subalit isang araw, mga minamahal, ako'y ginamit ng malapay noon. Sabi ko, kuya, try niyo pong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade dahil ang Diyos namin doon na nakilala buhay. Nagimala, kayang pagalingin ng mga Panginoon. Basta kayo manampalataya at sundin ang kalooban ng Panginoon. Alam niyo, mga minamahal, linggo yung dumalo siya. At yung ating ginawa, mga minamahal, kanyang sinampalatayanan, pumalakpak, umawit, magsabi ng hallelujah, praise the Lord. Nang matapos ang balagawan, kinausap ko sana, sabi, kuya, kumusta ang inyong nararamdaman? Sinabi niya sa akin, sa totoo lang, kapag ako'y nasa bahay, mas gusto ko nakahiga na lamang dahil napakabigat ng aking ulo, yung aking likuran, binti masakit. At kahit ako'y kumain, isinusuka ko yun. Pero nung nandito ako, ako'y nagkaroon ng kalakasan, kaginawaan, ng pakiramdam. Praise the Lord. At Hallelujah, sabi ko, hallelujah. tingnan nyo yan, unang dala nyo palang pinakita ng malapay noon. Totoo siya buhay sa ministeryo ito. Salamat sa ating malapay noon. Right, Gayon din, amen. mga minamahal, ako'y mag-take ng licensure examination for teachers 2017, mga minamahal. Hindi na po ako umaten ng anumang review center, mga minamahal. Hindi upang pabayaan ang aking sarili, kundi nung time na yung mga minamahal, talagang madalas Sabado, Linggo ang available na schedule, mga minamahal. Sabi ko, baka dumating yung time na mawalan ako ng panahon o oras sa malapay noon at kahit ano pa man ang aking gawin na pag-review, hindi ko naman sigurado kung lahat ng aking reviewin may ni maski 10 tanong lang nalalabas. Mga minamahal, binigyan ako ng panampalatayang malapay noon. Sabi ko kung paano yung mga kapatid namin nagpapatotoo. Ang ginawa nilang reviewer, Biblia, dumalo lang ng dumalo. Yung isang nagpatotoo, mga minamahal, na criminologist, mga minamahal, ang sabi niya, kinabukasan kanyang exam pero nag-overnight pa rin siya. At sila po ipinasa ng malapay noon. Ang sabi ko, malapay noon, ako rin sa habag at sa tulong mo ayon sa iyong kalooban, kayang-kaya mo rin akong papasahin malapay noon. Ikaw nang bahala. Ang ginawa ko malapay na, mamahal, dumalo lang ng dumalo sa gawin malapay noon. Miyerkules, Biyernes sa Linggo na ng palatay sa ating malapay noon. Nung araw ng exam, ang dala ko, mamahal, Biblia. Samantala yung mga kasamahan ko, mamahal, sa examination room, mamahal, ang dala nila, reviewers, mamahal. Sa tuwing meron kaming isang oras na bakante, mamahal, yung mga kasamahan ko, nagpapahinga sila, yung iba nagre-review pa rin para sa susunod na subtest may masagutan. Pero ang pinaisin ng malapay noon, ilabas ko yung Biblia dahil sa salita malapay may kapangyarihan. Ako'y nagbasa, mga minamahal. Alam nyo, after 2 months nang ma-release ang result, mga minamahal, sa habang ng malapay noon, isa ako sa ipinasa ng ating malapay noon. Salamat Lord. sa ating Hallelujah, pinakamalapay noon. Samantala yung mga ka-major ko noon, mga minamahal, 8 kami, ay 6 lamang, 6 ang hindi nakapasa, mga minamahal. Yun po ay, nag-review, nag-umaten ng review center, mga minamahal. Kaya sabi ko, salamat malapay noon, ayon sa iyong kalooban na kahabagan, ikaw ang talagang tutulong at gagabay sa amin. Kaya salamat sa malapay noon. Year 2018, mga minamahal, nagkaroon ako ng karamdaman na tuberculosis, mga minamahal, kung saan kahit mainit ang panahon, pakiramdam ko lagi akong nilalamig. Unti-unti akong nangayayat, mga minamahal, sa aking pagtulog, talagang hindi na normal aking pagtulog dahil pag ako'y humiga, mamahal, ng flat, mamahal, talagang ako'y parang nalulunod. Sumusuka ako ng dugo, mamahal. At nariyan, mamahal, patong-patong na unan. Aking po, mamahal, natutulog ako, nakaupo na lamang, mamahal. At talagang magmula rito hanggang dyan sa pinakalikuran, pag maglakad ako noon, hinihingal na ako, pagod na pagod ako, mga minamahal, hindi ako makabalik agad. Dahil ang kailangan ko magpahinga, 5 to 10 minutes, mga minamahal, para magkaroon ng lakas uli, makabalik dito maglakad. Yung gitara, mga minamahal, hindi ko na mabuhat niya noon, mga minamahal. Subalit, salamat sa malapay noon, mga minamahal. Nung time na yung mga minamahal, talagang sabang na malapay noon, hindi pinito mga Pinoon, ako'y magkaroon, mga minamahal, ng kumbaga, kainaan o doubt man, mga minamahal,
bagkus mga minamahal, bagamat alam ko sa akin sarili, ako'y unti-unting nanghihina physically, subalit yung aking kaluluwa mga minamahal, sa habang ng Panginoon, binubusog lagi na salita ng malapay no mga minamahal, binibigyan ng pag-asa mga minamahal. Kaya sa kaparaanan, habang ng malapay no mga minamahal, narito ako mga minamahal, ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the Lord. Hallelujah, Salamat sa hallelujah. ating Diyos sa buhay. Gayon din mga minamahal na talagang nariyan din po unti-unting paghipo sa puso na aking mahal sa buhay na nung ako'y makikilala 2013 mga minamahal, grabe, ako mga minamahal ay pinipigilan nilang dumalo rito. Akala nila yung aking naanibang mga minamahal ay hindi nagtuturo ng katotohanan. Baka mapariwara lang ako mga minamahal. Subalit, salamat sa malapay noon. Dahil sila po mga minamahal, lahat aking mamahal sa buhay mga minamahal ay talagang tumanggap ng bautismo sa pangalan mga Panginoon. May mga araw mga minamahal na talagang balagawain atin silang nakasama mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mula mga minamahal sa matigas na puso. Talagang yan po ay hinipo ng mahal na Panginoon mga minamahal. Walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Salamat din sa ating mahal na Panginoon mga minamahal. Nung year 2022 mga minamahal, talagang kami po mga minamahal ay pinagkalubong panganin na anak mga minamahal na pinapasalamatan ko sa mga Panginoon, yung talagang kami ginabayan, sinama ng mga Panginoon, dahil nung time na yun wala akong trabaho mga minamahal, kahalos kasagsagan parang pandemic mga minamahal, katapos ng pandemic mga minamahal, hirap makapasok sa trabaho mga minamahal. Yung aking mahal asawa mga minamahal, ang prayer namin nung mga anak siya, sa habang ng mga Panginoon naway normal delivery niya mga minamahal, dahil kapag cesarean session mga minamahal, malaking halaga ang kailangan. Mga minamahal, lang tinagbo namin ang aking mahal asawa mga minamahal sa ospital mga minamahal, hindi rin siya nakapag-almusal ni tanghalian at gabihan mga minamahal, hanggang sa siya mga minamahal dinala sa delivery room mga minamahal, na kahit anong iri niya mga minamahal ay wala pong progress mga minamahal, ang bata hindi lumalabas, unti-unti lang siyang nanghina hanggang sa dumating ang point mga minamahal na hirap na siya mga minamahal, na parang kumbaga parang halos lang tanggulin na siya mga minamahal. Sabi ng doktor, huling paraan na lang na tutulungan siya, pag wala pa rin talagang cesarean session sa mga minamahal. Yung aking mahal na nanay na aking kasama nung time na yung mga minamahal, kami mga minamahal, dahil nga nakakadalo na sila mga minamahal, kami po umawit sa mahal na Panginoon, patuloy na humingi ng habag awa ng mga Panginoon, bigyan pa ng kalakas sa aking mahal asawa, maging yung doktor mga minamahal, bigyan pa ng pagtyaga mga minamahal. Hanggang sa habang kami nagkakaisang umawit, mapuri sa mga Panginoon, may umiyak na sanggol mga minamahal, alas 12 na madaling araw, na inormal po mga minamahal na aking mahal asawa, ang panganak sa aking panganay na anak mga minamahal, Praise na the Lord. lubos na aking pinapasalamatan mga minamahal sa mga panahon na walang-wala tayong mga minamahal. Ang Diyos ang ating maaasahan mga minamahal. Salamat sa mga Panginoon, at gayon din yung pagsubok mga minamahal, dahil yung aming mahal anak, wala pang isang araw mga minamahal, ito'y nakakitaan ng karamdaman kung saan kapag siya umiyak, nangingitim mga minamahal, kanyang katawan, hindi normal mga minamahal yung level ng oxygen mga minamahal sa kanyang katawan mga minamahal. Bumababa yan hanggang 50 mga minamahal, na hindi yun po yung normal mga minamahal. Ang sabi mga minamahal nung doktor na aking makausap, mga minamahal, na dadalhin dapat sa NECO mga minamahal, tutubuan yung aming mahal na anak mga minamahal, maaring padaanin sa bibig o sa ilong mga minamahal, dahil tulungan nila mga minamahal na yung baga niya mga minamahal ay talagang may normal po mga minamahal yung oxygen level sa katawan mga minamahal. Subalit mga minamahal, sabi ng doktor, kapag during the process pa lang ng pagtubo mga minamahal, abang isusuksok sa ilong niya o sa bibig, sa murang edad mga minamahal, imagine, wala pang isang araw, ang sabi ng doktor, mas malaki ang tsansa na mamatay rin yung aming anak mga minamahal. Yung pang mga minamahal na gagawin mga minamahal ay talagang, sabi niya, hindi po yun mga minamahal, masasigurado nila matitiyak ang buhay, ang kaligtasan na ayong anak mga minamahal. Gumawa kami ng waiver mga minamahal na talagang hindi namin dahil namin anak, dahil lalo na sabi niya, kasagsagan ng time na yung kapag namatay ang aming anak mga minamahal sa ospital, i-COVID test nila mga minamahal, kapag siya positibo mga minamahal, diretso ng cremation mga minamahal. Noong time na yung mga minamahal, sa halip na hospital mga minamahal ang maging lugar ng pag-asa at kaparatagan ng loob mga minamahal sa mga panahon ng problema ng karamdaman, doon pa yung nagpalala pa mga minamahal ng aming sitwasyon mga minamahal. Naalala ko mga minamahal, sabi ko, mga kapatiran namin mga minamahal, mamatay mabuhay, sila'y naglilingkod sa mga Panginoon mga minamahal. Walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Isang araw, tinaningan yung aming mahal na kailangan magawa yung sinasabi nila mga minamahal, pero hindi na nga namin dinala mga minamahal. Pero alam nyo mga minamahal, talagang ang lubos na pinapasalamatan mga minamahal, almost 1 month ang tinagdag ng malapayon na buhay sa aming sanggol na yung mga minamahal, mula sa isang araw
na tinanay nga siya mga minamahal na hindi na namin bumuhay ng ospital dahil ang sabi nila mas malaking chance na ikamamatay niya rin mga minamahal ang gagawing procedure mga minamahal ay yan po mga minamahal talagang in-extendan pa ng malapay noon sa bahay. Wala kaming anumang gamot na ginamit mga minamahal, talagang sabag lang ng malapay noon. Yung aming anak mga minamahal talagang amin pa rin nakapiling, nayakap mga minamahal. Naramdaman namin nung time na yun ang pagiging isang magulang mga minamahal na mga minamahal sa halip na yung aking mamahal sa buhay mag-question sa malapay noon dahil talagang bakit hindi siya pinagaling mga minamahal. Pero alam niyo sila pa yung ginamit upang i-comfort kami mga minamahal na aking mahal na kabiyak mga minamahal na sabi ng aking mga kapatid kung pilitin pa namin na mabuhay siya, kung sa paglaki niya ay dagalan niya ang karamdaman, may kapansanan siya, baka mabigat lang sa aming loob, hindi rin namin kayanin mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung mga ganung salita mga minamahal ay talagang lalong nagpalakas sa aming pananampalataya. Nagpasalamat kami sa malapay noon na ang malapay noon ang talagang dakilang mga aliw. Sa aming pagbiyahe mga minamahal, may mga nakikita kaming mga sanggol na bagong panganak sa araw na din yun mga minamahal, sila ay binawian ng buhay. Ang sabi namin, mapalad pa rin kami. Yung aming mahal na anak mga minamahal, nayakap pa rin namin, nakasama pa rin namin. Praise Salamat the Lord. sa malapay Hallelujah. noon mga minamahal. Talagang siya po mga minamahal sa piling ng malapay noon. Ang lubos namin pinapasalatan sa malapay noon mga minamahal na talagang tayo po mga minamahal sa mga ganong pagsubok mga minamahal, talagang kahirapan. Ang malapay ng mga minamahal, ang ating kalakasan mga minamahal, ang dahilan mga minamahal kung bakit tayo narito mga minamahal. Yan ang aming pinapasalamatan mga minamahal dahil wala kaming ibang mapangugutan ng lakas mga minamahal kundi ang ating malapay noon. Hanggang sa mga minamahal, bago matapos yung taong 2020 mga minamahal, kami po mga minamahal muli pinagkaluban ng aming pangalawang anak mga minamahal. Ngayon mga minamahal, magdadalawang taon na siya, malusog mga minamahal, Praise malakas the mga Lord. minamahal, Hallelujah, nakakasama hallelujah. natin sa paglingkod sa mga Panginoon. Tunay nga mga minamahal, ang sabi nga mga minamahal, kapag ang bagay ay tinakda ng mga Panginoon para sa atin, magugulat lang tayo mga minamahal, hindi natin maisip, mabilis ang araw mga minamahal, darating at darating ang pala. Kahit, sabi nga, kahit ang masyadong effortless mga minamahal, kahit hindi masyadong kumilos, magpagal, o kumayod mga minamahal, kapag ang bagay na yan ay para sa iyo, yan ay darating ipagkakaloob ng malapay noon. Right, amen. Salamat Praise sa the Lord. malapay noon, sa kanyang kabutihan mga minamahal, at ay hindi man karapat dapat mga minamahal, talagang patuloy kinakabangan mo po yung ginagamit sa kanyang balubasang mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, kalawatan, kadilang kapasamatan sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Marlon Niveras, pinagpalang buhay na patutungan. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Grabe magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Imagine, minamahal, maging sa kanyang pag-exam, minamahal. Gaya rin ng dati, minamahal, sa halip na sila nag-review, ang ginawa nila, dumalon ng gawa sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At gumawa ng mga kalooban ng Diyos. Hallelujah. Tignan niyo, minamahal, kahit hindi nag-review, minamahal, yan ay ipinasa ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi nga po ng banal na kasulatan, tayo hindi gagawin buntot, bagkus ulo minamahal. At maging sa kanilang patuloy na paglilingkod, nandun ang karamdaman, mga nangyayari sa kanilang mabuhay, ngunit nandun lagi ang pagkalinga at grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumuyo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, o si Jesus tuwina, bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. O si Jesus tuwina, bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus tuwina. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon.
Amen, praise the Lord. Manatili tayo nakatayo mga minamahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin ng Dakilang Beloved Choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. From the book of John chapter 15 verse 12. This is my commandment that ye love one another. I have loved you. Amen, praise the Lord. Hallelujah.
yes, you are. And this joy and peace, earthly pain finally will cease. Celebrate, Jesus is alive. He is alive. And oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Wherever I am. What a glorious day. What a glorious way that you have saved me. And oh, what a glorious day. What a glorious name. Jesus. And oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Happy day, forever. Happy day, happy day. I'll never be the same. Oh, what a glorious day. What a glorious way that you have saved me. And oh, what a glorious day. What a glorious and oh, what a glorious day. What a glorious day that you have saved me. And oh, what a glorious day. What a glorious day. Jesus. And oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Wherever I am wherever I am wherever I am Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord from the book of Ephesians, verse 2, chapter 8, verse 8, chapter 2, verse 8. For by grace are ye saved through faith, and that's not of yourself. It is the gift of God. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
You surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, you have chosen me. The hand has called my name. I've been born again to your family. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Your blood flows through my veins. Praise the Lord. Hallelujah. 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 From my mother's womb, you have chosen me. The blood has called my name. I've been born again to your family. Your blood flows through my veins. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. You split the sea so I could walk right through it. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mountains are drowned in perfect love. You rescued me so I could stand and say, I am a child of God. You split the sea so I could walk right through it. My tears are drowned in perfect love. You rescued me so I can stand and say, I am a child
child of God. Yes, I am a child of God. No longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I am a child of God. Yes, I am a child of God. Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. At talagang tayo mapalad sa lahat ng mapalad dahil tayo naging mga anak ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At mangyari lamang po minamahal. Hallelujah. Ganyan sabi nga ng banal na kasulatan, turuan daw ang bata sa daan na dapat niyang lakaran at sa kanyang pagtanda minamahal talagang ito hindi niya hiwalayan. Kagaya ng mga batang yan minamahal talagang sa panahon ngayon minamahal, napakahirap po magturo ng bata ngayon minamahal, lalo na sa mga dahil sa mga nangyayari sa paligid, sa mga gadgets minamahal. Ngunit ipagamit niyo ang inyong mga anak sa mahal na Panginoon, paggamit niyo bilang mga awit minamahal. Grabe ang mga pagpapala ng dakilang Diyos. Bahala ang mahal na Panginoon sa ating mga anak. Palakpakan mo natin bilang kamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ipagamit niyo ang inyong mga anak bilang mga awit minamahal. Makikita niyo ang grabing pagpapala ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo, minamahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Leslie De Vera. Amen. Praise the Lord. At atin po pinaghahanda ang ating beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Sus. Dobleng paggalang po sa ating pong minamahal na Pastor Wildestrada Almeda at lalo na at ating pong inaalala ang kanilang mga turot, aral, ganun din po ng kanilang mahal na kabiyak ng ating pong Assistant Lina C. Almeda. Gayun din po ako po'y bumabati sa ating lahat ng isa pong mapagpalang tanghali na po sa ating pong lahat mga minamahal, ganun din po sa ating pong beloved workers, sa ating pong sa inyo po mga beloved brethren, magandang isang mapagpalang tanghali na po sa ating pong lahat. Ako po'y nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus muli na maipahayag ko po ang kanya pong kamangha-manghang gawa. Nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus. Maalala ko lamang po ang mga minamahal. Nung way back, COVID-19 po mga minamahal. Isa po ako mga minamahal na nagtatrabaho po ako sa pong private hospital mga minamahal. Ang pagkakaalam ko po ng mga minamahal is 3 dose po ang kailangan na required po. Alam niyo po mga minamahal, that time po, grabe po yung pag-uusig sa akin ng isa po pong amo mga minamahal. Talagang hindi niya po ako titigilan mga minamahal kung ano po yung decision ko mga minamahal. Talagang, alam niyo po mga minamahal, na nanalangin po ako noon mga minamahal. Talagang hindi po ako sumasagot. Talagang sinasabi ko na lang po na hindi pa po ako nakakapag-decide until na umabot na po mga minamahal sa 3 dose mga minamahal. Nung first dose, second dose talagang andyan na hindi po talaga ako nakakapag-decide. Nung umabot na po talaga nung 3 dose mga minamahal, dahil last na nga po yun mga minamahal. Andyan na galit po sa akin.
yung aking pong amo, mga minamahal na babae, mga minamahal. Until nanalangin po ako, mga minamahal, sinabi ko po sa mahal na Panginoon na kung kalooban niya po sa akin tong trabaho na to, siya po, mga minamahal, yung gagawa ng paraan. Nung time na yun, mga minamahal, talagang hindi ko na po kaya, mga minamahal. Umuwi po ako sa amin pong tahanan, mga minamahal. Talagang nanalangin po ako. Nag-decide po ako, mga minamahal, na mag-resign na po, mga minamahal. Although, yung mga iba pong establishment talagang inaalis sila pag wala pong mga vaccine, ganyan, mga minamahal. Tapos, araw-araw talaga required na magpa-RT-PCR. Ngunit, nagpaalam po ko dun sa amo ko, mga minamahal, na sinabi ko na magre-resign na po ako, mga minamahal. Ngunit pinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon dahil sabi niya sa akin, hindi ka pwedeng mag-resign. Ako na po yung humihingi ng pasensya sa iyo. Talagang pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, maalala ko lamang po that time, mga minamahal. Makikita mo talaga yung mga pasyente na kahabag-habag po, mga minamahal, dahil kung sa atin pong mga minamahal talaga nagtitiwala tayo sa mahal na Panginoon Sus, mga minamahal, talagang yung aking pong mga katrabaho that time. Nagkakasakit na po sila, mga minamahal, talagang yan, ganyan, sunod-sunod, positive, ganyan. Alam niyo po, mga minamahal, talagang simula nang nag-umpisa po yung sakit na yun, mga minamahal, hindi po ako nakaranas ng sipon, lagnat. Hallelujah. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Nandyan na, hanggang ngayon, nandyan pa rin po ako nagtatrabaho, mga minamahal. Talagang sa atin po talaga, mga minamahal, napakaswerte po natin dahil may Diyos po tayong tinatawagan, mga Amen. minamahal. That's right. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, talagang makikita mo yung mga pasyente. Alam niyo po, mga minamahal, minsan po, kahabagan lang po, kapurihan lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Talagang nakakapag-share po ako minsan, mga minamahal. Ganon din po sa akin pong mga katrabaho. Andiyan na talagang nagpapatuto po ako sa kanila sa mga kamanghamanghang gawa po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga ibang kapatiran. Alam niyo po, mga minamahal, may time talaga na sinasabi nila na kapag nagka-time talaga na andyan na talagang pupunta daw po sila dito. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maalala ko din po, mga minamahal, nung kinuha na po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aking pong beloved mother. COVID pa din po yun, mga minamahal, nung 2022, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, that time po kinakabahan po ako dahil hindi ko po alam kung required po ba sa mga nagbabalsamo po, kung required po sa kanila ang mga RT-PCR. Alam niyo po, pinapatalangin ko po talaga sa mahal na Panginoon. Talagang nung time na po yun, mga minamahal, wala po silang pinagawang test na kahit ano sa akin pong beloved mother. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil alam niyo po, bilang isang anak din po, mga minamahal, talagang andyan po na mahirap po mawalan ng isang nanay. Ngunit andyan po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na nagko-comfort po sa akin, mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon dahil maalala ko nga din po nung ako po'y nag-aaral. Andyan po, mga minamahal, ang ating pong pagsunod sa kabanalan, mga minamahal, dahil nagpasadya po ako, mga minamahal, ng aking uniforme, mga minamahal, na yung jogging pants, instead na jogging pants po, ipatahi po siya as skirt, mga minamahal, as palda po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, talagang andyan yung mga pag-uusig ng ibang mga estudyante, mga minamahal, na gumagawa daw ako ng sarili kong uniforme. Ngunit andyan na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil simula nung nagkatrabaho ako, hindi po ito naging hadlang po, mga minamahal, sa aking pong pagtatrabaho. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Diyan din po, mga minamahal, na talagang totoo po ang susi ng pagpapala, mga minamahal, dahil, mga minamahal, andyan po na
patuloy po kami pinag-iingatan ng aking pong beloved husband sa pagtatrabaho, mga minamahal. Ngunit andyan po yung mga kabilang mga disgrasya, ngunit andyan po na kami po patuloy na nag-iingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus. At andyan din po ang patuloy na kalusugan na ipinagkakaloob ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya ang lahat po ng kapurihan at pagpapalay sa ating po pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamahal Panginoon. God bless sa pinagpalang patungo ating pong beloved Sister Leslie De Vera. Amen. Salamat sa ating malapaynoon at talagang mga minamahal ang ating malapaynoon sus, mga minamahal ang talagang ating maasahan, mga minamahal, sa lahat ng oras, mga minamahal. Kapag tayo sa Diyos, mga minamahal, ay nagtiwala, mga minamahal, hindi tayo kailanman, mga minamahal, magkaroon, mga minamahal, talagang makakaranas ng disappointment o kabiguan, mga minamahal. Amen. Kapag alam ng malapay ng Diyos, mga minamahal, tayo, mga minamahal, ay mga kanyang mga anak, mga minamahal, na walang ibang laging dinidesire kundi ang masunod ang kanyang kalooban, mga minamahal. Hindi kailanman liko ang malapay noon, mga minamahal. Amen. Hindi tayo kailanman pababayaan at iiwan ng ating malapay noon. Amen. Lagi nating narinig salita ng malapay noon dito sa pulpito, mga minamahal. Tandaan natin, mga minamahal, ang Diyos ay kasama natin, mga minamahal. Amen. At kung magagayon, mga minamahal, sino ang laban sa atin? Amen. If God is with us, mga minamahal, who can be against us, mga minamahal? Amen. Ang kaaway nga, mga minamahal, ay nanginginig, natatakot sa harapan ng malapay noon, mga minamahal. Gaano pa kaya, mga minamahal, yung mga talagang common, natural lang, mga minamahal, na ating talagang nararanasan at mga trials sa ating buhay, mga minamahal. Yan ay kayang-kayang lutasin at tayo kayang-kayang tulungan at gabayan ng ating malapay noon. Palapakan natin ang ating pinakamamahal noon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating malapay noon. At habang naghahanda, mga minamahal, ating pubilawid, mga awit, mga minamahal, tayo po'y minsan pa tumayo, tayo magpuri sa ating malapay noon. Amen. O kay sarap umawit, awiting makalagit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-damam mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, sa iyo'y hatiran, na di kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang gaya sa iyo'y hatid, na di kayang tumpasan. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, nagbubunyi pati anghel sa langit, sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. Magmula si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Amen. At
Mga minamang tayo po yun na marating lang tayo at sama-sama po na awiti ialay na kupunan ng choir para lamang sa ating pinamamahal pa ni Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Outreach of Beloved the Youth and Singles Choir. Amen. Awesome. You are God. You are awesome, God. You are awesome. You are God. You are awesome, God. Jesus, you are all I'm living for today. Master, Savior, I have come to seek you. Jesus, you are all I'm living for today. Master, Savior, I have come to seek your face. I humble myself and pray. I'm gonna shout it. You are awesome. You are God. You are awesome, God. You are awesome. You are God. You are awesome, God. Jesus, you have changed my life forevermore. Master, Savior, I just want the world to know. Everywhere I go, I want the world to know. Everywhere I go, I'm gonna shout it. You are awesome. You are God. You are awesome, God. You are awesome. You are God. You are awesome, God. You are awesome, God. You are awesome, God. Jesus has prayer, and his prayer was simply this: Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. My heart, my goal is to serve our awesome God. Our Father in heaven, establish now your kingdom. All power, dominion, is you are awesome God. Our Father in heaven, establish now your kingdom. All power, dominion, is you are awesome God. Our Father in heaven, establish now your kingdom.
all power, dominion is to our awesome God. Our Father in heaven, establish now your kingdom. All power, dominion be to our awesome, awesome, awesome God. I'm gonna you are God. You are awesome God. You are awesome. You are God. You are awesome God. I'm living in the overflow. Oh, oh, expect the supernatural. Oh, oh, I'm living in the overflow. I'm ready for a miracle. For you, my God, are more than enough. So full, your faith, so full, your love, your runs over, your promise is pouring over me eternally. I'm blessed to be a blessing, exceedingly abundantly, more than enough. Oh, I'm living in the overflow. Oh, expect the supernatural. Oh, I'm living in the overflow. I'm ready for a miracle. For you, my God, are more than enough. So full, your favor, so full, your love, your goodness runs over, your promise is pouring over me eternally. Blessed to be a blessing, exceedingly abundantly, more than enough, more than enough. I'm living in the overflow. Expect the supernatural. I'm living in the overflow. I'm ready for
Hallelujah. Hallelujah. Bring me to my Praise the Lord. Hallelujah. Lord, and lay me down. Rid me of myself, I belong to you. So lead me, Praise the Lord. Hallelujah. oh, Hallelujah. Hallelujah. lead me to the cross where you died for love. Bring me to my knees, Lord, and lay me down. Praise the Lord. Rid Hallelujah. me of myself, I belong to you. Oh, lead me to the cross. Praise the Lord. Hallelujah. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa paglangis sa awitin niyan. God bless po sa ating beloved choir, ating beloved youth and singles choir. Amen. Sana pa po nating palagpakan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Kahit gano'n man mga minamahal talaga, medyo malinsangan muli ang panahon mga minamahal. Amen. Subalit sa mga anak ng Diyos mga minamahal talaga walang ibang mga minamahal na focus mga minamahal at hangarin ng bawat isa mga minamahal kundi ating mapalugdan at mapapurihan ng ating malapaynon sa oras na ating maramdaman ang kanyang matamis na presensya mga minamahal ay talagang yung pong mga agam-agam natin sa buhay, ano mga ating mga pinoproblema mga minamahal, talagang tayo bibigyan ng kapanatagan ng loob ng ating mahal na Panginoon, kapayapaan ng puso't isipan mga minamahal. Ang ating Diyos mga minamahal kaya Santo Espiritu ay dakilang mga aliw sa bawat isa ating mga minamahal. Amen. Kaya mga minamahal ating talagang pagsumikapan mga minamahal na talagang ating pong maramdaman ang matamis na banal presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa oras na ito mga minamahal, muli tayong makapakinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Lahat muna ng patuloy na nagagalak mga minamahal na makinig ng mga buhay pinagpalang patotoo, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Palakpak na lubos na pinagpalang mga minamahal. Amen. At lahat magsabi ng Praise the Lord. Grabe tayo pinagpalang lubos mga minamahal. Sa Thailand mga minamahal ay talaga ngayon sila mga minamahal. Hindi nila alam kung paano sila muli mag-uumpisa. Amen. Nagsitaas ang gusali doon mga minamahal nang tinamaan po ng lindol mga minamahal na nasa 7 intensity mga minamahal, talagang marami ang nasawi. Amen. At ngayon mga minamahal talagang dumaranas sila mga minamahal ng talagang grabing kahirapan kung paano babangon muli. Tayo mga minamahal dito sa Pilipinas, dito mga minamahal sa Pangasinan. Amen. Narito tayo mga minamahal, taglay natin ang kalusugan, ang kalakasan, ang pag-iingat. Hindi pa natin mapalakpakan, mapapurihan ng ating mga Panginoon. Amen. Walang dahilan mga minamahal upang hindi tayo magalak mga minamahal. Amen. Tandaan natin mga minamahal, tayo lubos na pinagpala ng ating mga Panginoon. Praise the Lord. At ngayon mga minamahal, ating pong Holy Supper. Amen. Ating talaga inaalala mga minamahal na may Diyos na nagkatawang tao na bayubay sa krus ng Kalbaryo para sa ating kaligtasan mga minamahal. Amen. Ito hindi ordinaryo na general service mga minamahal. Amen. Sa mga minamahal na bisita, sa mga Facebook and YouTube viewers, hindi po gagaling ang inyong mga karamdaman, hindi mapagpag ang inyong mga problema, ang kabigatan ng inyong daladala. Kung hindi kayo papalakpak sa mahal na Panginoon, hindi kayo makikisa sa pagpupuri sa mahal na Panginoon, pagsigaw ng Hallelujah, Praise the Lord. Yan ay mga makapangyarihan na mga gawa na aming natutunan sa aming mahal na pastor mga minamahal. Tatalsik, lalayo, milya-milya sa inyo ang anumang gawa ng kaaway. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon at ating pong pakinggan kung paano rin po pinagpala ating pong beloved elder, ating pong beloved brother Ardeo Rodriguez, ating pong pakinggan sa kanilang buhay pinagpala patutuo. Maghanda ang huling magbabahagi ng kayang pasalamat sa ating mahal na Panginoon, ating pong beloved sister Christian Bigaong. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakulat sa pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At ako pinagpapaabot ng nobleng paggalang po sa ating beloved, sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi natin naalala at mga turot aral ng ating beloved evangelist, Pastor Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral din po ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Ako po'y bumabati sa kanilang beloved children, sa buong pamilya ng ating beloved evangelist, Pastor Estrada Almeida, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating
beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila po mahal na anak, kay Ate Vines here, sa ating beloved elders, sa kapiling po natin ngayon, beloved brethren, sa ating mga beloved webcast viewers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Amen, praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil ako po ay nabigyan ng pagkakataon upang papurihan at pasalamatan ng dakilang Diyos sa aking buhay, hallelujah. Tunay minamahal na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Kung hindi dahil sa kabutihan ng Diyos, minamahal, ako po'y wala na ngayon, minamahal. Dahil na minamahal, nagkaroon po ako ng karamdaman, minamahal, edad 23 pa lamang po ako, minamahal. Nagkaroon ako ng butas-butas ng bituka, yun po yung tinatawag nila ngayon na colon cancer, minamahal. Grabe, minamahal, ang dugong lumalabas po sa akin at grabing kirot. Talagang grabe ang gastusan, minamahal. Nandun, minamahal, talagang nasabayan pa ho yan ng aking mahal na anak na talagang nagkaroon ng skin disease mula ulo hanggang paa, minamahal. Talagang kami nag-negative na negative, minamahal. Hallelujah, nagkamdabaon-baon kami sa utang, minamahal. Talagang that time, minamahal, talagang hindi kami makapundar ng aming tahanan, hindi kami makapundar ng lupa, minamahal. Talagang nangungupahan pa lamang kami, minamahal. Talagang hirap na hirap kami, minamahal. Pang-upa, minamahal, talagang halos di namin ma-provide, minamahal. Ngunit alam nyo, napakabuti ng dakilang Diyos dahil kami nakasumpong sa ministeryo, nasumpungan kami ng ating pinakamamahal na Panginoon, dinala sa ministeryo ito, minamahal. Alam nyo, minamahal, nung kami ako lalo na po ako, minamahal, talagang nung mabautismuhan dahil nung una ko po makadalo sa gawain ng ministeryo ito, minamahal. Grabe, ako yung namangha, minamahal, sa mga nagpapatuto, minamahal. Akala ko nga, ako rin po yung nag-isip na mga taong nagsasalita parang silang bilang mga binayaran, minamahal, ngunit hindi talaga, minamahal. Dahil grabe ang mga pagpapalang aking nakita, minamahal. Nandun yung mga bulag, nakakita, mga pilay, nakalakad, mga ketong nilinis ng pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, grabe dito, hallelujah. Talagang buhay ang kanilang Diyos, hallelujah. Alam niyo, sa patuloy ng pagdalo, sa makatuwid, kami, minamahal, ay nagpabautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon. At sabi ng mga minamahal na manggagawa, wala kayong ibang dapat gawin kundi patuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya patuloy kami dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. For almost a month po lamang, minamahal, hallelujah, ang aking mahal na anak na talagang ginastusan namin ng libo-libo yan sa mga dermatologists, sa lahat na naman rin naman maggagamot, minamahal, dahil ang kanyang skin disease mula ulo hanggang paa, minamahal. Talagang ito'y talagang grabe. Sorry po, minamahal, sa mga nagbe-breaking, hallelujah, talagang grabing nana na po, minamahal, mula ulo hanggang paa, hallelujah. Alam nyo, minamahal, sa patuloy namin paglilingkod, wala pang isang buwan na aming pagdalo sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon, ang aking mahal na anak na punong-puno ng galis mula ulo hanggang paa, pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Hallelujah! Kaya karakaraw, minamahal, ako'y nagpasalamat sa dakilang Diyos, nagpalista ng kagaya nito, minamahal. Dahil nais kong papurihan at pasalamatan ng dakilang Diyos, hallelujah. Alam niyo, minamahal, pagkabalik ko sa aking kinaupuan, hindi ko na malaya, minamahal, yung aking butas-butas din pala ng bituka, minamahal, nalimutan ko na, minamahal. Ako na rin pala ay pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the hallelujah. Lord! Thank you so much, Jesus. Alam niyo, minamahal, yung aking karamdaman na minamahal, na butas-butas sa aking bituka. Edad 23 pa lamang ako, minamahal. Ngayon, mag-54 years old na po ako na pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord, kabuti man. ang dakilang Diyos. Hallelujah. Halos 31 years na po ang dinagdag ng Diyos sa aking buhay. Noon, akala ko noon, minamahal, talagang wala ng bukas dahil alam ko talagang ako'y mamamatay na. Pero ito ngayon, minamahal, buhay na buhay pa rin ako, pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na Amen. napakabuti ng dakilang Diyos, minamahal. At tunay po, napakarami pa akong mga himala, maging aking mahal na anak. Minamahal na si beloved brother Samuel, yan ay namatay, minamahal. Dahil yan ay talagang nabagok, nahampas ang kanyang ulo, minamahal. Talagang sa unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Wells sa Almeida, sa panalangin din ng mga mamahal manggagawa. Alam niyo, minamahal, ang aking mahal na anak yan, binuhay ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord, amen. Aking mahal na anak, si beloved Sister Cherry, yan po'y nabundol ng tricycle nung 10 years old pa lamang siya, minamahal. Alam niyo, pagkabundol ng tricycle, nung pagkabundol, hindi po yan tumilapon. Bagkus pumailalim pa, minamahal. Talagang pumailalim pa sa tricycle. Talagang nasabit-sabitan niya ng mga bakal sa ilalim ng tricycle. Ngunit ang aking mahal na anak na nasagasaan ng tricycle na punong-puno ng mangga na nagbabiyahe sa may dako ng Ordaneta. Alam niyo, ang bata, minamahal, 10 years old pa lamang siya, tumayo at nagpagpag lamang, hallelujah. Napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Tunay na naman, mahal, isang pribilehiyo, minamahal, na makasama sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, mapapilang sa mga anak ng Diyos, minamahal. Dahil grabe talaga ang pag-iingat ng dakilang Diyos. Napakarami na hong aksidenteng naranasan, ngunit andyan ang dakilang Diyos nag-iingat lagi sa ating minamahal, hallelujah. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging inyong mga lingkod, minamahal, hallelujah. Dati-dati po, minamahal, wala po kaming bahay, nangungupahan lang, hirap pa mag-provide. Ngunit kami pinrovide na ng lupa at bahay ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na mga, Praise the Lord. hallelujah, grabe mga pagpapala ng dakilang Diyos, hallelujah.
At hanggang sa dumating nga po yung dahilan nyo balingkod, nagkaroon ng pagsubok, minamahal, hallelujah. Hanggang sa ako'y napawalay, minamahal, sa paglingkod. Alam nyo, ngunit napakabuti pa rin ng dakilang Diyos dahil muli akong ibinalik ng pinakamamahal na Panginoon at tunay minamahal sa aking pagbalik. Alam nyo, minamahal, dahil noon nagagamit na rin sa banal na ubasan ninyo, balingkod, sa kahabagan lamang po. Alam nyo, minamahal, talagang aking naiwanan ng tungkulin niya, minamahal. Hanggang sa ako'y nasabihan po ng ating beloved ordained preacher na bumalik na, hallelujah. At talagang nandun yung aking pagtanggi at aking pagtakas pa, minamahal. Talagang hindi ako sumusunod, minamahal, hallelujah. Hanggang sa nagkaroon ako ng paalala, minamahal. Kaya ito'y reminder po sa mga tinatawag na ng dakilang Diyos na talagang wag na tayong magmatigas, magpagamit na tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Alam nyo, napaalalahan na yung balingkod, nagkaroon po ako ng dengue. At the same time, naanoon po ako ng sabayan po ng pneumonia. Alam nyo, minamahal, hallelujah. Grabe, minamahal. 12 days and 12 nights na hindi ako natutulog, minamahal. Kahit konting iglip man lang, hindi ako naiglip, minamahal. Hanggang sa dumating yung oras, minamahal, talagang ako'y namatay, minamahal. Sabi ko na namatay, kung hinamatay sana ako, minamahal, sana hindi ko alam kung ano nangyari. Ngunit talagang nawalan ng function ng aking mata, wala akong makita, hindi ko magalaw ang aking kamay, hindi ako makapagsalita. Hindi pilit kong isinasalita pero hindi ako nakakapagsalita. Lahat wala, paningin wala, pandinig wala. Alam niyo, minamahal, hallelujah. Ako'y natakot, minamahal, hallelujah. Naalala ko ang aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, hallelujah. Magpapagamit na po ako, mahal na Panginoon, hallelujah. Talagang ako'y nagsumamo sa ating dakilang Diyos. Nung pagkasabi ko noon, minamahal, hallelujah, biglang tumunog ng tiyug, biglang nagliwanag uli ang paligid, bigla uling naigalaw ko ang aking mga kamay, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, Praise the hallelujah. Lord. Muli binalik ng Thank you so pinakamamahal much, na Panginoon Jesus. muli ang aking buhay, hallelujah. At alam nyo, kinaumagahan ng minamahal, pumunta kaagad ako ng pastoral upang mag-alay ng ayun, hallelujah. Napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah, na hanggang sa mga oras na taglay pa rin ng kalakasan at sa kahabagan ng mahal na Panginoon nagagamit sa kahabagan lamang ng ating dakilang Diyos. Tunay napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon, bagamat di man karapat dapat, ngunit andyan lagi ang kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po nagpapasalamat sa dakilang Diyos, hallelujah, dahil ako po meron pong high blood, minamahal. Talagang madaling tumaas po ang aking BP. At nandun meron din po akong sakit sa puso, minamahal. Hanggang sa dumating, minamahal, ako po inatake, minamahal. Nandun, minamahal, na talagang hindi na po ako makahinga, minamahal. Itinakbo po ako ng ospital. Nandun, minamahal, doon po nakita yung mga aking mga karamdaman, sakit sa puso at sa pagtaas ng aking dugo, minamahal. At talagang ako inirestahan na napakarami, minamahal, hallelujah. At talagang nagkaroon po ako ng maintenance na buwan-buwan na mahigit 4,000 kada buwan, minamahal. At sabi ng doktor, wag mong kakalimutan yan. Dahil talagang pag nalimutan mo yan, mamamatay ka, sabi sa akin, minamahal. Talagang nahintakutan din ang inyo balingkod, kaya that time nagbe-maintenance po ako. Hallelujah, talagang ilang buwan na ako nag-maintenance. Ngunit aking naalala, minamahal, hallelujah. Para akong tinabig na gano'n, minamahal, anong nangyari sa akin, hallelujah. Nakita ko ang aking kamay na sumusubo ng tableta, minamahal. Sabi ko, ba't ko ininom ang tabletang ito? Samantala noon, butas ang bituka ko, pinagaling ako ng pinakamamahal na Panginoon, walang gamot-gamot, hallelujah. Bakit tong gamot ito? Kaya yung aking maintenance na yung minamahal, tinapon ko, minamahal. Bahala ang aking Diyos, buhay ang aking Diyos sa pinaglilingkuran. Alam niyo, minamahal, dumating yung pagkakataon, minamahal, sinumpong ako, minamahal, after 2 weeks, sinumpong ako, minamahal, nung pagkatapon ko ng aking maintenance, minamahal. 2 weeks ang nakalipas. Alam niyo, minamahal, dumating yung madaling araw, minamahal, talagang hindi na po ako makahinga. Talagang ang aking mga kuko itim na, ang aking mga kamay malamig na, minamahal, kahit pahawakan ako ng mainit na tubig, minamahal, wala na akong maramdaman, minamahal. Ngunit talagang ang aking hininga, talagang aking kalakasan, napakaliit na lamang. Ngunit yung aking natitirang hininga at konting kalakasan, minamahal, sinamantala kong magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, hallelujah. Habang ako'y nagpapasalamat sa dakilang Diyos, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, maraming salamat sa buhay. Hallelujah. Kung ako iyong kukunin na ngayon, maraming salamat. Hallelujah. Tunay napakabuti mo, dakilang Diyos. Hallelujah. At kung ako'y bibigyan pa ng buhay, salamat. Basta kung anong iyong kalooban, ikaw ang masusunod, mahal na Panginoon. Hallelujah. Patuloy akong, dahil hindi ko na maibuka ang aking bibig, nagpuri uli ako sa isip na mahal. Inaawitan ko ang ating dakilang Diyos sa aking isip na lamang mahal. Dahil hindi ko na maibuka ang aking bibig, talagang that time, dying na talaga ako minamahal. Ngunit alam niyo, minamahal, habang sa patuloy kong pagpupuris, dahil sabi nga aking loved ones, itakbo ka na sa ospital, dahil tignan mo itsura, talagang hindi ako nagpatakbo, minamahal, sabi ko, buhay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Alam niyo, minamahal, habang sa patuloy na pagpupuris sa aking isip na lamang po, minamahal, alam niyo, minamahal, patunti-unti akong nagkakaroon ng kalakasan, minamahal, at hanggang sa ngayon, minamahal, buhay na buhay pa rin, pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
At alam niyo, minamahal, yung panahon na yon na hindi ako nagdedeg ng maintenance, minamahal. Ngayon po, minamahal, 4 na taon na po na hindi ako nagme-maintenance, minamahal. Napakabuti ng dakilang Diyos. Praise the Lord. Imagine, minamahal, Glory to God. ang maintenance ko, minamahal, ay mahigit 4,000, minamahal, kulang-kulang 5,000 kada buwan. Kumpito nyo man sa 4 na taon, napakalaking halaga. Ngunit sadyang mabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na patuloy, minamahal, kapag ikay magtitiwala sa dakilang Diyos, grabe ang pinakamamahal na Panginoon. Lalo kang dadagdagan ng buhay ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya huwag tayong mag-alala, minamahal. Huwag tayong magtiwala. Tandaan natin, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. At patuloy na pagpo-provide, papagaling, minamahal. Maging aking karamdaman, no, nagkaroon pa nga ako ng LBM, minamahal, for 6 days, minamahal, na talagang grabe ang suka, LBM, minamahal. Talagang maliit ang, alam nyo, 3 days, 2 nights, minamahal, noon, minamahal. Alam nyo, minamahal, ako'y nag-collapse, minamahal. Hinimatay na ako, minamahal. Dahil hindi ako umiinom ng gamot, hallelujah, talagang tuloy-tuloy ang aking pag-LBM, pagsuka. Alam nyo, hinimatay na ako nung 3 days, 3 nights pa lamang, minamahal. Hinimatay na ako. Akala ko man mahal, patay na ako. Ngunit pagdilat ko ng mata ko, nagising ako. Pagtingin ko sa paligid ko, maliwanag, buhay pa rin ako, pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Umabot pa yun ng 6 days, minamahal, na walang inom ng gamot. For 6 days na LBM at saka suka, buhay na buhay pa rin, pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Kanyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. Grabe, mag-ingat, magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabing karamdaman, trangkaso, talagang wala na tayong iintindihin pa. Ang pinakamahalaga talaga at pinakamapalad tayo dahil meron tayong Diyos na matatawagan. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal Panginoon. At tunay, grabing magpala ang ating dakilang Diyos. Grabe nagpo-provide, maging yung lingkod, walang trabaho. Ngunit napakarami ng ginagamit ng pinakamamahal Panginoon. Maging yung mga taong galit na, minamahal, dahil hindi ka papainom, dahil hindi ka mapagbigyan, hindi mo sila mapagbigyan para kumanta sa kanilang inuman, sa mga kanilang sariling kalayawan. Kaya sila nainis, minamahal. Ngunit sila pa ang ginagamit ng dakilang Diyos upang mag-provide ng pagpapala, nagbumula sa ating Praise the pinakamamahal Lord, Panginoon. Mga taong hindi kilala, minamahal, imagine madadaanan ka lamang, nagbibigay sila ng pagpapala sa kanilang kamag-anak, minamahal. Hanggang ako'y nadadaanan lamang, minamahal, inabutan ako, minamahal, hindi ko kilalang tao, minamahal. Sabing ganun sa ito, ay hindi naman sa akin ito. Sabing ganun, minamahal, sabi kong ganun sa kanila, hindi, para sa iyo yan, sabing ganun. Inabutan ako ng pagpapala ng taong hindi ko kilala, minamahal, halos 10,000 worth ng groceries, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya grabe magpalang dakilang Diyos, gagamitin ang lahat para pagpalain ka ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya dapat huwag matakot ang mga Kristiyano, minamahal, sa kagutuman, sa karamdaman, minamahal. Lagi natin tatandaan, buhay ang ating Diyos na Amen. pinaglilingkuran. Praise the Lord. Kahit ang lahat ng kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Kaya sino mga minamahal ang hindi maglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen. At talagang napatunayan natin sa ating buhay, mga minamahal, kung gaano tayo iniibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Gaya ng ipinatutunan ng ating mga kapatid po, God bless sa ating po, beloved brother, beloved elder brother Deo Rodriguez. Amen. Tayo rin noon, nung araw, mga minamahal, talagang sakit sa ulo, mga minamahal, ng lipunan, mga minamahal. Talagang malaking burden po tayo, mga minamahal, kapag tayo may mga karamdaman. Grabe tayo, mga minamahal, ay talagang, kumbaga, nandyan sa paggawa ng krimen, mga minamahal noon. Subalit, tunay, mga minamahal ng ating Diyos, mga minamahal, gayon na lamang iniibig ang sangkatauhan, mga minamahal lang. Tayo, mga minamahal, ay talagang magpaunlag sa panawagan nating ng malapay ng mga minamahal. Amen. Doon natin nakilala, mga minamahal, na ang Diyos, mga sa kanyang pag-ibig sa ating mga minamahal. Doon niya nilutas ang ating mga suliranin, ang ating mga problema, mga minamahal. Binigyan ng solusyon ng malapay noon ang ating mga bagbag na puso, mga minamahal. Talagang tayo, mga minamahal, binigyan ng tunay na pag-asa, ng malapay kapayapaan sa puso at isipan, mga minamahal. Gaya ng ipinatutunan nating kapatid po nagpatutunan, mga minamahal, ang karamdaman, mga minamahal, talagang ito po, mga minamahal, ay kumbaga wala ng pag-asa kung sa katalino kakayahan ng tao, mga minamahal. Subalit sa Diyos, mga minamahal, dahil sa kanyang pag-ibig sa ating mga minamahal, talagang tayo, mga minamahal, kinabagan, pinagaling ng malapay no sa una, dalangin na ating malapastor Will Desrada Almeida, mga minamahal. Amen. At mga minamahal, itong mga bagay na ito, mga minamahal, sabi nga ay ito'y naging kaparaan ng malapay no, mga minamahal, upang nawa tayo, mga minamahal, ay hindi tumingin
sa mga pagpapala na nakikita lamang ng mga batang mga minamahal, hindi lamang sa kagalingan ng mga karamdaman kung bakit dapat tayo ay dumadalo sa gawin mga Panginoon. Amen? Hindi lamang dahil sa kalutasan natin mga problema. Amen? Dahil kung dahil lang dyan mga minamahal, ay talagang after na makamit yan, mga minamahal, isang tiyak na bagay, maaring tayo ay lumayo muli sa mga Panginoon. Subalit, sa likod ng mga ganyan, mga minamahal na mga pagsubok, mga minamahal na tayo tinulungan, sinamahan ng Panginoon malutas, pinagaling ating mga karamdaman, ang nais ng mga Panginoon, bumalik tayo mga minamahal, Miyerkules, Biyernes, sa linggo mga minamahal, upang pasalamatan, luwalatin, ihayag ang kabutihan ng mga Panginoon, maging pagpapala din tayo sa ibang mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Amen. Palakpakan natin minsan ang ating mga Panginoon at tayo po darako na sa huling mababayan ng kanyang pasalamat sa ating mga Panginoon, ating pong Sister Christian Bigaong. Amen. Maghanda na po ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir, pasahan po po ng awit sa ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri patuluhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Isus the po Lord. lamang. Nagpabubuti din po ako ng pagbati sa ating pagalang po sa ating mga minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ang ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating mga beloved Almeda family, sa ating po mga beloved preachers, elders, sa atin po mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po at datihan, at maging po sa mga live webcast viewers, magandang tanghali na po sa ating lahat. Tunay po nagpapasalamat po yung abang lingkod sa kahabagan po niya na yung abang lingkod din po ay makapaghayag po ng mga kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal pa sa aming buhay. Una ko pong sariwain yung ginawa niya po himala sa aking buhay. Nariyan po na dati-rati mayroon po akong karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po pinahirapan po ng karamdaman pong yan, mga minamahal. Kung sa buong katawan ko po magmula ulo hanggang paa, rashes po yung lumalabas. Ngunit sa aking mga kamay at sa aking mga paa, hindi kasing laki ng rashes na ang lumalabas yan, kasing lalaki po ng butil ng mais na butlig na riyan po na that time po mga minamahal, nakita ng aking beloved mga loved ones po ang aking paghihirap, kaya dinala po nila ako sa mga doktor at nariyan po na binibigyan po ako ng tabletas or lotion po, mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan ng obang lingkod. Dahil sa kawalang pag-asa po sa mga albularyo, na rin po na dinala rin po ako sa dahil walang pag-asa sa mga doktor, mga minamahal, dinala po yung obang lingkod sa mga albularyo. At nariyan wala pong kagalingan ng obang lingkod. Ngunit nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na andyan po yung kinahabagan yung obang lingkod na makadako po dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na The Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nung ako po yung nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, sa unang dalangin ng ating beloved parents in the Lord, yung karamdaman ko pong yan, na rin po yung pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kahabagan niya sa inyong obang lingkod, dahil one time din po naka-encounter po ako ng muntik po na disgrasya, mga minamahal. Pauwi po ako galing school, hindi ko po alam na yung sinakyan ko pong jeep ay sobrang bilis po pala magpatakbo yung aking nasakyan na jeep. Na rin po na at that time po na pababa na po yung kalsada at double highway, mga minamahal, tinignan ko po yung driver dahil imbis na bumagal po kami, lalo po kaming bumibilis, tinignan ko po yung paa ng driver, inaapakan naman po niya yung brake, ngunit hindi po kami humihinto. Na rin po na naisip po na lamang po na wala pong brake yung jeep na aming sinasakyan. At that time po, mga minamahal, gilang tao, mga minamahal, nakadama po ako ng kaba. Ngunit na rin po na ipinaisip po sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Isus, yung pangaral po ng ating beloved parents in the Lord, na kung nasa kagapitan tayo, sumigaw tayo ng Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah, in Jesus' name. That time po, mga minamahal, yung mga kataga pong iyon ang aking sinasambit, at habang nakapikit po yung abang lingkod, papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus, dahil naramdaman ko po unti-unti pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan, hanggang sa ito po tumigil na po, at kami po iniligtas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus sa kapahamakan. Kaya papasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus, maging po sa pagbabago po sa aming buhay. Dati-rati po ang aking beloved father po talamak po sa pag-inom ng alak, hindi po sa pagbababa po sa kanya. Nariyan po na
Nais ko lamang puluwalhati na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil kung dati-rati nariyan po siya sa mga barkada niya, ngayon po siya po ikinhabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na binago po siya, tinanggal po yung kanyang pag-iinom ng alak. Nariyan po na binigyan po kami ng masaya at matiwasay na pamilya. Kaya nagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pang-araw-araw po na yung pangangailangan. Nariyan po na hindi mabilang ng mga pagpapala at laging sariwa araw-araw. Kaya pinagpapasalamat po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lalo't higit po yung pagpapala niya spiritual na patuloy na kinakahabagan magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kahit ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdidakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ituloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, sa mga patutong ito ating napakinggan, mga minamahal. At nawa mga minamahal ay hindi lamang nagtatapos sa gawain ng mga Panginoon ang pagbabahagi natin ng kanyang kabutihan, mga minamahal, kundi lalo na kapag tayo po ay nasa trabaho ng mga minamahal, nasa labas na po, mga minamahal. Amen. Patuloy po nating ipahayag ang kagilagilas at kamanghamangang gawa ng mga Panginoon sa ating buhay. Amen. Upang sila rin po, mga minamahal, na nasa mga problema, nasa karamdaman, nasa pag-uusig, kahirapan, mga minamahal, malaman nila na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, may totoo at buhay na Diyos. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito na po, mga minamahal, nagtatapos ang pakinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, mga minamahal. Amen? At tayo po, mga minamahal, ay tumayo, mga minamahal, at samahan sa mga puning awiti, ialin ng kupunan ng choir para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oak. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory. And He is the way, hallelujah. I am the song, and He is the music. I am the love, and He is the flame. I am the flower, and He is the fragrance. I am the bride who takes His name. Saints of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal, sama-sama mga minamahal, amen, sa mapuring awitin ng ating beloved choir, mga para lang sa ating mga gawin natin itong panalangin at pag-usap sa ating mga Panginoon. Amen. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
You created the gift that we bring, 'cause it's your song, Lord. You created music so it
same. I just want to give you thanks. Oh, thanks. Sama-sama natin pasalamatan sa mga mahal. Ang ating dakilang Diyos, mga mahal. Hallelujah, ang araw na ito, mga mahal. Araw ng ating pagkalala, mga mahal. Hallelujah, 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 hallelujah. I thank you, Lord, for the strength you gave, simply to carry on through life's toils and tests. In the worst or best, I'm not even left alone. You're always right beside me. You hear me every time I pray. And since I first began, you've been my dearest friend. I give you all praise. Oh, thanks. Thanks. I give you thanks for all you've done. I am so blessed. My soul is found rest. Oh Lord, I give you thanks. I give you thanks this moment, and I will continually. For each day I live, the grace you give, and I'm blessed abundantly. I can't forget that moment where in my life you've made such change. And since your spirit came, I'm not being the same. I just want to give you thanks. Oh, thanks. Thanks. And I give you thanks for all you've done. I am so blessed. My soul has found rest. Oh Lord, I give you thanks from the bottom of our hearts. Oh, thanks. Thanks. I give you thanks for all you've done. Isang maraming basahan lamang tayong lahat, mga My mahal. soul is found rest. Oh Lord, I give you thanks from the bottom of my heart. Oh, thanks, thanks. I give you thanks for all you've done. I am so blessed. My soul is found rest. Oh Lord, I give you thanks. I give you thanks this moment, and I will continually. For each day I live, the grace you give, and I'm blessed abundantly. I can't forget that moment where in my life you made such change. And since your spirit came, I'm not being the same. I just want to give you praise. Oh, thanks. I give you thanks for all you've done. I am so blessed. My soul is found rest. Oh Lord, I give you thanks. Dearest Jesus, we give you thanks. My dearest Lord, we give you
ng Diyos, mga minamahal. Napakabuti, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Panin natin, mga minamahal, hindi tayo karapat-dapat na at sarapat na malamang noon, mga minamahal. Lumalit ang araw na ito, araw no. Hallelujah, ang ating pag-alala sa cross ng Kalbaryo, mga minamahal. And now you gently break me. Ang Diyos ay mabuti, mga minamahal. Take me. And hold me as my father. Hold me as my maker. I ask you how many times will you pick me up when I can't let you down. And each time I will fall short of your glory. How far the forgiveness of God. And you answer my child, I love you. As long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily sufficient grace. At times I make you and think of me that burns in my heart, that keeps me hanging on. Maraming beses ba't ako ay nadarama sa pagtakbo mamalayo sa'yo? Hindi ba bilang na sakit sa iyong kalooban? Masakit sa bawat utos mo. Ngunit handa ka magpatawad at lagi mong hinihintay na ako ay bumalik at tumawag sa iyong piling. Maraming beses ba't ako ay nadarama sa pagtakbo mo malayo sa'yo? Hindi mabilang na sakit sa iyong kalooban. Pag-usap mo, ngunit handa ka magpatawad at lagi mong hinihintay na ako ay bumalik at tumawag sa iyong kanan. Maraming beses man ako ay nadarama sa pagtakbo mapalayo sa'yo. Hindi mabilang na sakit sa iyong kalooban, magsaway sa mga utos mo. Ngunit handa ka magpatawad at lagi mong hinihintay na ako ay bumalik at tumawag sa iyong galang. Puso ko walang maiiwan ko. Alam mo ang lahat ng isip ko. Ngunit hindi ka na babago. Kami iyong ina ko. Ako iyong tulugan. Ako
Binigatas man ako ay nandarapa sa pagtakbo mapalayo sa'yo. Di mabilang na sakit sa iyong kalooban, pagsaway sa pag-autos mo. Ngunit handa kang magpatawad at lagi mo hinihintay na ako'y bumalik at tumawag sa iyong ngalan. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down, and each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness above? And you answer my prayer, I love you, as long as you're seeking my faith. You walk in the world of my daily sufficient grace. Na ako ay bumalik at tumawag sa iyong ngalan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, Panginoon. Hallelujah. Glory, glory, glory to God. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Kapusyo po, Panginoon, sa ating mga uwid, mga minamahal. Hallelujah. Napagabuti po, mga minamahal. Hallelujah ng ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, napakabuti mga minamahal. Hallelujah ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi man po tayo karapat-dapat mga minamahal. Hallelujah, sabalit mga minamahal. Ang kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal. Hallelujah, ay kanyang pinapadama lagi sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na panis po lamang. Hallelujah. Doble pagkalag, pagrespeto po mo minamahal. Hallelujah. Sa ating sa pag-alala sa ating kagalang-galang mga pastor, Wilder Sada Almeida, sa mga turo at pangaral, mga minamahal. Hallelujah. Naging din po mga minamahal sa kanyang assistant pastor, Lina C. Almeida, mga minamahal. Hallelujah. Maging din po sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah. Pagbati rin po mga minamahal sa ating mga live vidcast viewers, mga minamahal. Hallelujah. Sa ating mga bisita, mga minamahal. Hallelujah. Manudatihan, mga minamahal. Sa kapwa ko elder, mga minamahal. Hallelujah. Maging din po mga minamahal sa mga nangangasiwa, mga minamahal sa lugar na ito, mga minamahal. Hallelujah. Sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal, Kuya Bobinir, maging din po sa kanilang beloved daughter, Ate Bainsnir, mga minamahal, at sa inyo pong lahat, mga minamahal, isang mapagpalang tanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng masaya, magsabing, praise the Lord! Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, dahil po, mga minamahal, yung pag-ibig lagi, mga minamahal, laging pinadarama, mga minamahal. Hayat mga minamahal, hallelujah, yamang mga minamahal, ramdam natin mga minamahal ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, lubos-lubosin na natin, mga minamahal. Lahat ng gustong pagpalait, magsabing, praise the Lord! Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil ang bahaging ito, mga minamahal, ito rin, mga minamahal, ang pinakamahalaga, mga minamahal, sa bawat yugto natin, mga minamahal. Hallelujah, dahil po, mga minamahal, makikita ng Diyos, mga minamahal, kung gaano, mga minamahal, kalaki ang pag-ibig, mga minamahal, ng bawat isa sa atin, mga minamahal, at makikita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, kung gaano tayo katapat, mga minamahal, hallelujah, sa bahaging ito, mga minamahal. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Purihin ang Diyos na buhay. Alam niyo po, mga minamahal, mula sa lumang tipan, mga minamahal, ang pagbibigay, mga minamahal, nakasaad na yan sa Biblia, mga minamahal. Mula sa lumang tipan pa, mula sa Deuteronomio, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal. Kung inyong ating babasahin, mga minamahal, yung kabuuan ng Deuteronomio 28, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, kapag hindi daw natin nasunod, mga minamahal, hallelujah, ang utos na mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, sa bahaging ito, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, kasumpa-sumpa, mga minamahal, tayong lahat, mga minamahal. Lahat ng nagkakaunawa, magsabing, praise the Lord.
Biblia po, mga minamahal, ang nagsasabi, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, nakita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang pagsalangsang ng mga tao, mga minamahal, hallelujah, sa bahaging ito, mga minamahal. Hanggang nagkatawang tao, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos mula sa Malakyas, mga minamahal. Hallelujah. Sinabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nung siya nagkatawang tao sa Mateo, mga minamahal, sa Mateo, mga minamahal 28, mga minamahal, at ang talata po'y 20, mga minamahal, basahin muna natin ito, mga minamahal, sabi naman na Panginoon, mga minamahal, ituro, mga minamahal, na hallelujah, na walang pag-aalinlangan, mga minamahal, na sundin, mga minamahal, ang kalooban ng ating dakilang Diyos, na ituro ninyo sa kanila, na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo, at narito ako'y sumasinyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Palapakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, inutos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang, mga minamahal, tayong lahat, mga minamahal, ay pagpapalain, mga minamahal, hambang tayo ay narito sa lupa, mga minamahal. Sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hanggang, mga minamahal, sa katapusan ng sanlibutan, mga minamahal, gagabayan tayo ng ating dakilang Diyos na buhay. Palapakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil marami ang mga ngaral, mga minamahal, hallelujah, nung unang panahon, mga minamahal, mula sa Ecclesiastes, ang kabanatay 12 at ang talatay 13, mga minamahal. Dapat daw, mga minamahal, tayong lahat ay matakot sa utos ng mahal na Panginoon Hesus, dahil ito ang buong katungkulan ng tao. Ang sabi dito, ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Lahat ng nakakaunawa, magsabing, praise the Lord. Kaya sabi nga, maminamahal, pagdating maminamahal ng pagtawag ng Diyos kay Apostol Pablo, maminamahal. Habang siya nangangaral, mga minamahal, nakikita niya, maminamahal, ang lahat ng tao, mga minamahal. Nakikita niya, maminamahal, kanyang pinangangaralan, kaya mainit na sinasabi, mga minamahal, na ni Apostol Pablo, mga minamahal. Ano ang sabi ni Apostol Pablo, maminamahal, ganun din itinuro, maminamahal, ng ating kagalang-galang mala Pastor Will Estrada Almeida, maminamahal, hallelujah. Hindi man po tayo karapat, dapat, sabi ni Apostol Pablo sa mga Galacia, ang kabanata 6 at ang talatay 7, maminamahal. Huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi napabibiro, sapagkat ang lahat ng yasik ng tao ay siya namang aalihin niya. Pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Huwag daw tayong padaya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang pera, mga minamahal, ugat ng uri lahat ng kasalanan. Lahat magsabing, praise the Lord. Subalit, ano, mga minamahal, ang itinuro ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Nung siya nagkatawang tao, mga minamahal, unahin natin, mga minamahal, na hanapin ang kanyang katwiran at ang kanyang karihan, mga minamahal, sa Mateo 6:33, nung nagkatawang tao, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang kanyang pangako ay darating sa atin, mga minamahal. Dahil kapag nasunod natin, inuna natin ang kanyang utos, mga minamahal, hinanap ang kanyang katwiran at ang kanyang karihan, mga minamahal. Sabi ng mahal na Panginoon, pangako ng mahal na Panginoon, ang lahat ng bagay ay pawang idaragdag sa atin, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Pagkampunan natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Ang bahaging ito, mga minamahal, mahalaga ito, mga minamahal. Dahil sa mula sa Malakyas, mga minamahal, naturingan tayo magnanakaw nung wala pa tayo sa pagbuong-buong katotohanan na ito, mga minamahal. Naturingan tayo magnanakaw, mga minamahal. The Biblia ang nagsasabi, mga minamahal, sa 10 utos, mga minamahal, ano ang isa yan? Sa mga utos, mga minamahal, huwag kang magnanakaw. Lahat magsabing, praise the Lord. Basahin po natin, mga minamahal, upang malinaw, mga minamahal, sa Malakyas 3, at ang talata po ay 8. Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit, ninanakawan ninyo ako, ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga 10 bahagi at mga handog. Pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Nung may lumapit, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, nung siya uli nung nagkatawang tao, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, may nagtanong uli, mga minamahal. Dapat baga kaming magbuwis kay Cesar? Sabi, mga minamahal, ng tao, mga minamahal. Ano ang sabi ng mahal na Panginoon? Ibigay ninyo ang kay Cesar, at ang para sa Diyos ay para sa Diyos. Pagkampunan natin ang mahal na Panginoon.
Sa madaling sabi, mga minamahal, ibigay natin ang para sa Diyos mismo sa bibig, mga minamahal. Hallelujah, ng ating dakilang Diyos, ang nananggaling, mga minamahal, yung salita na yan. Mga minamahal, sa madaling sabi, mga minamahal, huwag natin bawasan. Huwag nating galawin, mga minamahal. Dahil mga minamahal, yung tinasabi dyan, mga minamahal na 10%, mga minamahal, yan ay pagmamay-ari ng ating dakilang Diyos na buhay. Tagahawak lamang tayo, mga minamahal. Hallelujah. Wala ang ating lakas, mga minamahal, kung wala ang ating buhay na Diyos, mga minamahal. Wala tayong trabaho, mga minamahal. Hallelujah. Kung hindi, mga minamahal, nagpapala ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Kailanman hindi tayo pinagkulang ng Diyos na buhay. Yamang, mga minamahal, na taglay natin, mga minamahal, na nakakilala tayo sa buong katotohanan, dapat ganapin natin, mga minamahal, ang pinag-uutos ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, dahil walang makakakyat sa langit, mga minamahal, na isang magnanakaw, mga minamahal. Tandaan natin, mga minamahal, nung una, mga minamahal, wala tayo sa kongregasyon na ito, mga minamahal, kung ano ang ating madugo sa bulsa, mga minamahal, yun lamang, mga minamahal. Subalit may pamantayan ng ating dakilang Diyos. Basahin ko sa Malakias 3:10, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo mga dungawan sa langit at ihulog ko ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng umiibig sa mahal na Panginoon, magsabing, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, sa tuwing tayo, mga minamahal, ay nagkakatipon, ang mahal na Panginoon, mga minamahal, ay nakatunghay sa bawat isa sa atin. Sabi ko kanina, mga minamahal, hallelujah, makikita ng mahal na Panginoon sa bahaging ito, mga minamahal, kung gaano tayo katapat, mga minamahal, hallelujah, sa bahagi ng pagbibigay, at makikita ng ating dakilang Diyos sa bahaging ito, mga minamahal, kung malaki ang pag-ibig natin sa buhay na Diyos. Dahil mga minamahal, sabi nga mga minamahal, ang tinuro natin kagalang-galang mga pastor, Walter Estrada Almeida, yung 10% pagmamayari ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, subalit yung 10%, mga sabi ng mahal na Panginoon, kung malaki ang iyong pag-ibig sa mahal na Panginoon, tumbasan mo ng another 10%. Ikasampung bahagi at handog magkasama yan. Hindi pwedeng paghiwalayin, mga minamahal. Hallelujah. Subalit mga minamahal, kung malaki talaga ang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon, pwede natin gawing 30%, 40%, 50%, mga minamahal, ayon sa ipinasya ayon sa ipinasya, mga minamahal, ng ating puso, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, mula sa Deuteronomio, kabanata 15 at ang talata 10, mga minamahal, kapag tayo ay nagbibigay, mga minamahal, huwag mabigat sa ating loob, mga minamahal, huwag tayo magdamdam, mga minamahal, dahil ang nagbibigay ng kusa, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, mas lalo kapag pagpapalain ng ating dakilang Diyos dahil bukal sa iyong kalooban, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos dahil napakabilis po, mga minamahal, hallelujah, ng ating oras, mga minamahal, hallelujah, yung 20%, mga minamahal, yan po ay pinakamaliit, mga minamahal, kung malaking pag-ibig natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, pwede nating dagdagan, mga minamahal, dahil alam niyo po, mga minamahal, walang nagbigay, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na kailan may pinagkulang ng ating dakilang Diyos. Isingit ko lamang po, mga minamahal, ang iyong abang lingkod, mga minamahal, matagal akong kargador, mga minamahal, hindi sa pagbababa ng aking sarili, mga minamahal. Kumikita ako ng 100, 120, 150, masaya na ako, mga minamahal. Subalit hindi sapat sa aking pamilya, mga minamahal. Hallelujah. Nung kami baguhan, mga minamahal, grabe, mga minamahal. Hallelujah. Sakripisyo talaga, mga minamahal. Hanggang sa narinig ko, mga minamahal, ang bahagi ng pagbibigay, isang susi ng pagpapala, mga minamahal. Hallelujah. High school graduate lamang ako, mga minamahal. Hallelujah. Maliit ang aking kita, mga minamahal. Hindi sapat sa aking pamilya, mga minamahal. Subalit pagdating ng sahod, mga minamahal, pagdating ng Sabado, mga minamahal, itinatabi ko ang para sa mahal na Panginoon. Hindi man ako karapat dapat, mga minamahal. Dumating pa nga yung gawa ng kaaway, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ng aking mahal na asawa, mga minamahal, hallelujah, huwag mo munang ibigay dahil wala tayong pambili sa susunod, mga minamahal. Subalit hindi ko yung pinakinggan, mga minamahal, bagkus sinunod ko ang pamantayan ng ating dakilang Diyos at sinubran ko pa ayon sa pag-ibig, mga minamahal, na nasa aking puso, mga minamahal. Matagal akong kargador, minsan kami dadalo, nakapedicab lamang kami, mga minamahal. Nililislis ko yung aking pantalon, mga minamahal, upang huwag magrasahan, mga minamahal. Subalit sa patuloy na pagbibigay, mga minamahal, hindi namin namalayan, unti-unti na pala kaming
pinagpapala ng buhay na Diyos, mga minamahal. Ang aking tahanan, mga minamahal, napakaliit, walang poste, lupa pa lang po yun sa loob, mga minamahal, tinirahan ko na yan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa patuloy na pagbibigay yung aking tahanan, ginawang 2 grados na mahal na Panginoon, mga minamahal. Yung hindi makabili ng bisikleta, mga minamahal, binigyan kami ng tricycle na brand new, mga minamahal. Ngayon, binigyan kami ng 4 wheels, mga minamahal. Nakaraan linggo lamang, mga minamahal. Ganyan magpala ang buhay na Diyos, mga minamahal. Huwag maghinawa, mga minamahal, sa paggawa ng mabuti, mga minamahal. Hallelujah, mga minamahal, pagdating ng panahon, mga minamahal, tayo rin ang aani ng pagpapala, lalong higit ang buhay na walang hanggan, mga minamahal. Po rin po, mga minamahal, ang ating dakilan Diyos, hindi na po pagtatagal, mga minamahal, ilabas na po natin, mga minamahal, ang ating pagkakaloob, mga minamahal, din napakabilis ng ating oras, mga minamahal, akin na po tinatawagan, ang mananalangin, mga minamahal, upang pagpalay ng bawat ating bigay, mga minamahal. Hallelujah, narito po ang ating beloved elder, beloved brother, Romy. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah.
God bless you po, mga minamahal sa ating mga awit, mga minamahal, halos sa bawat nagkaloob, mga minamahal, mahal na Panginoon po ang magbalik po, mga minamahal, na di mabilang na pagpapala, mga minamahal. Hallelujah po rin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Tayo na po tumayo, mga minamahal. Hallelujah, bilang pagbibigay galang, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Tayo na po tumayo, mga minamahal. Hallelujah po rin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, bilang pagbibigay galang sa salita ng ating dakilang Diyos na dadalhin po ng ating mga aral, mga minamahal, ang pinagkakaloob sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir. Amen. Praise the Lord. God bless you, my brother. GR, let us pray. Upo digila at mapagpala namin Diyos sa malamig sa langit. Minapakabait, pinakamamahal na pa Jesus. Muli, sa maghapon, O Diyos, aming taos puso at marubdob na pagpapasalamat, paglulahati, pagsambay, aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang sama-samang sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po mala Panginoon sa unang yugto, malalagawain nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patotoo, ang mga awitin ng mga awit, hindi mo pinagkait, pinadama sa amin na pagkatamis na presensya. Patuloy na pagtatapat ng mga anak, tumalima sa mga kautusan at muli aming pag-aralan ng mga salita. Ngunit kami muna yung lahat na narito ay nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan, ng banal na dugo, umagos sa krus ng Kalbaryo. Alisin mo ang mga pag-alinlangan, langisan mo po yung mga salita, pati na po ibang lingkod sa kanang aking luwak magagawa. Sa unang dalangin, aming dearly beloved pastor, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang. Hallelujah, pag-aalinlangan. We bind the power of darkness, cast out from us right now. Anoint thy word, Lord, in Jesus' name. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon, maminamahal. Sabay-sabay tayong sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Huwag tayo pong magpadaig sa kalungkutan. Huwag tayo magpadaig, maminamahal, para kayong nalulugi na naman. Sumigaw tayo ng hallelujah, praise the Lord! Kailangan natin palayasin ang masamang espiritu para sumigla tayo. Amen. Amen. Masamang espiritu po yan na umaalipin sa atin. Talagang wala tayong ganang kahit magsambit man lang ng hallelujah, praise the Lord. Ayan po yung heavenly language, heavenly word na kinalulugdan ng ating Diyos na buhay. Kaya dapat lang maminamahal, atin pong palaging sasambitin yan. Lahat magsabing amen. Purihin ang mahal na Panginoon, pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglulhati ay muli ating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait, pinakamamahal na Panginoong Yesus. At atin pong palagi inaalaala ang mabubuting aral at ligasiya na iniwan sa atin ating beloved parents in the Lord. We love them so much, our dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda and our dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Ganon din ating pinapabot ang pagbati ng may pagmamahal sa kanilang buting mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating pastoral workers, beloved elders, our beloved visitors, kung mayroon tayong kasama ngayon, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po muli natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Maging sa inyo, minamahal mga kapatid, beloved brethren, amen, webcast viewers sa YouTube at Facebook, good afternoon po. At sa hapong ito, minamahal, sa hindi na pagtatagal dahil talagang mabilis umikot ang orasan. Atin pong pag-usapan, minamahal, ang the powerful and loving church. Powerful. Makapangyarihang iglesia ng Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang sabi ng Matthew, chapter 16, verse 18, and 1 Corinthians chapter 1, verse 2, pakibasa. Kindly. Dito po sa aklat po ng Mateo, sa kabanata po ay 16, sa talata po ay 18. Ito po ang nakasulat.
At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. At sa unang Korinto, sa kabanata ay 1, sa talata po ay 2, ito po ang nakasulat. Sa iglesia ng Diyos na nasa Korinto, sa makatuwid bagay sa pinapakimbanal kay Kristo Jesus, na tinawag ng mga banal, na kasama ng lahat ng mga nagsitawag sa bawat dako, sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo na kanila at ating Panginoon. Amen. Pagpalain po naman ang Panginoon ang kanyang mga salita. Ating binasa. Sinabi rito, may namahal, Peter, upon this rock, I'm going to build my church. And the gates of hell shall not prevail against this church. Kahit daw ang pintuan ng impyerno, ng Hades, hindi makapanaig sa iglesyang ito na itatatag ng ating malapainon dito sa ating mundo. Amen. Amen. Ang sabi ng unang Korinto 1:2, ang church po, ang sabi rito, unto the church of God which is at Corinth, to them that are sanctified in Christ Jesus, called to be saints. Mga santo, mga santa, yan ang church, yan ang iglesia. Palakpakan po natin ang ating malapanginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi po tulad ng mga kawawa nating mga minamahal na mga kababayang mga Katoliko na daya sa doktrinang Catholicism. I'm sorry to tell you, kung mayroon tayong bisita ngayon, huwag kayong magalit sa ating live webcast viewers, dahil sa ating kinagisang relihiyon, bago ka maging santo, bago ka maging santa, i-canonize ka muna ng Papa ng Roma. Sino may sabi diyan? Doktrina yan ng tao. Doktrina yan ng huwad na mga churches. Hindi yan totoo. Dahil sa Biblia, kung ating saliksikin ang banal na kasulatan, ang santo at santa ay mga mananampalataya na kay Kristo. Puspos ng Espiritu ng Diyos. Yan! Tayo yan, maminamahal, dito sa iglesia ng ating malapainon sa Pilipinas. Iglesia ng San Carlos, iglesia ng Metro Manila, iglesia ng Luzon, Visayas, Mindanao, mga mananampalataya, a group of believers. Yan ang church na tinatawag. Ang ating paksa, maminamahal, ay ang makapangyarihang iglesia. Makapangyarihang iglesia, maminamahal, nang sabi ng ating binasang talata, kahit ang impyerno, kahit si Satanas, kahit ang Hades, walang makapanaig dito. Ibig sabihin, maminamahal, hindi basta-basta itong iglesia. Itinatag ng ating malapanginoon, itatatag ng ating malapanginoon. Present, ngayong panahon, sa ating kapanahunan, kanyang itatatag. Hindi kagaya ng kanilang sinabi na kailangan daw si Pedro, inutusan si Pedro, kailangan si Pedro ipapatatag ang kanyang iglesia. Hindi po. Ang sabi rito, sinabihan niya si Apostol Pedro na magtatatag siya ng iglesia na makapangyarihang iglesia. Palakpakan po natin ang ating malapanginoon. Everybody shout, praise the Lord. Makapangyarihan, ang sabi rito, makapangyarihan lamang ito kung ito'y magiging mapagmahal na iglesia. Bakit maminamahal, medyong natilian tayo? Dahil sa ngayon, alam na natin na tayo nasa buong katotohanan. Alam na natin na tayo lamang ngayon sa kasalukuyan ang nagtuturo ng buong katotohanan. Anong ginawa natin, maminamahal? Bakit para tayong walang pag-ibig sa ating kapwa? Bakit kampante na tayo na mula nung ating 50th church anniversary, ating 39th year church anniversary, tayo rin lang makikita-kita dito. Kinakailangan, maminamahal, upang malaman natin na ikaw nga'y makapangyarihan, kinakailangan ika'y mapagmahal na iglesia. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, ano daw po ang kahulugan ng iglesia na hindi mapagmahal? Iglesia, maminamahal, walang pakialam sa kanilang kapwa. Ngayon pa, maminamahal, nakikita na natin anong kalagayan ng ating bansa, anong kalagayan ng ating kapaligiran, anong kalagayan ng tao sa ibabaw ng mundong ito. Amen? Kaya,
sinulat ito ni Apostol Pablo. Hallelujah, sa kanyang masterpiece, ang description po ng totoong powerful na iglesia. Itong iglesyang ito'y mapagmahal na iglesia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Anong kahulugan? Ang sabi ni Apostol Pablo, what is the use of preaching? Yung pong ipinapangaral, nangangaral, maminamahal, na hindi ipinapakita ang totoong pag-ibig. Hallelujah! Na ang lahat ng tao ay nangangailangan ng kaligtasan. Dahil hindi po lahat ng tao ay ligtas na. Hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Kinakailangan ipangaral ang mabuting balita na sino man ang makinig sa mabuting balitang ito, bibigyan ng mahal na Panginoon, hallelujah, ng gift of salvation, hallelujah, at bibigyan ng regalo ng kaligtasan. Anong nangyari sa mga anak ng Diyos? Bakit hindi tayo maminamahal, nagkaroon ng tunay na pasanin sa ating kapwa, sa ating kapaligiran? Hallelujah, ngayon pa lamang maminamahal, kinatatakutan na itong darating na summer. Bakit? Nagpapauna na ang pag-asa. Aabot daw tayo ng more than 50, abot 55, 59 degrees Celsius pa. Sobrang init. Kaya kaumpisa pa lang ng tag-init, suspended na kaagad ang mga classes dahil sa sobrang init. Grabe ang humid. So, ang sabi rito, maminamahal, kinakailangan daw po ating ipahayag itong pag-ibig ng mahal na Panginoon para tayo makonsidera, para tayo maminamahal, matagurian na powerful Christian, powerful church. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kinakailangan daw natin ipahayag ng pagmamahal, may pagmamahal, ang daan ng kaligtasan, ang daan ng mabuting balita. Kinakailangan daw po natin itong ipahayag. Ang sabi ng Mateo 28, talatang 19, go out through all the world and preach the gospel to every nation, teaching them, hallelujah, that they will be baptized in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ for the remission of their sins. Atin daw po silang turuan na lumapit sa totoong iglesia, ipangaral sa kanila na may Jesus na namatay sa krus ng Kalbaryo na kailangan ng tao, ng lahat ng tao na hindi kumikilala kay Kristo. Ginawa lamang si Kristong tao. Ginawa lamang si Kristong Diyos-Diyusan. Amen. Kaya hanggang ngayon, hindi sila matawag na iglesia. Hindi sila matawag na santo. Hindi sila matawag na santa. Amen. Pakibasa. 28, 19 po ng Matthew. Praise the Lord. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 28, ang talata po ay 19. Ganito po sinasabi, dahil dito ay magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Tingnan nyo, ipangaral daw ang mabuting balita. Dahil tayo na lamang ngayon ang natitira na nakaalam nito. Para tayo matagurian, matawag na powerful, makapangyarihang iglesia. Huwag tayong makontento na tayo lang ang nandito. Tuwing Miyerkules, ilan ang bumabalik. Tuwing Biyernes, ilan ang nag-overnight. Kinakailangan Miyerkules, Biyernes at Linggo, makikita ng ating minamahal na mga kapitbahay, ating mga kapwa-tao dito sa Pilipinas. Amen. Amen. Atin po silang bahaginan ng mga salita ng Diyos. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil kung hindi po natin gagawin yan, maminamahal. As a preacher, ang sabi rito, maminamahal, anong saysay ang aking kahusayan magsalita? What is the use of being an eloquent but empty without love? Sabi rito. Ang sabi rito, maminamahal, educated ka, nakapagtapos ka, ikaw ay doctorate, ikaw ay talagang abogado, ikaw ay inhinyero, may mataas kang pinag-aralan, pero hindi mo, hallelujah, pinahalagahan bilang makapangyarihang iglesia na ipinanganak dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi ka humahayo, hindi ka nagdadala ng bunga, hindi mo ipinahayag si Kristo na nagpagaling sa iyong karamdaman, nagbago sa iyong buhay, nagpala sa iyo. Ang sabi rito, you are nothing. Dahil nga, ang sabi ng banal na kasulatan,
Nagbigay halimbawa si Apostol Pedro, Apostol Pablo, hallelujah, na kinakailangan daw ipakita natin, hallelujah, ang ating pagmamahal sa mga taong, hallelujah, wala pang kaalam-alam sa kaligtasan. Kahit inaayawan tayo, kahit tayo tinutuya, kinakailangan pa rin nating kalingain sila. Huwag tayong manghinawa, huwag tayong mabagot, paminamahal. Loved ones mo, kapitbahay mo, lagi ka pang tinutuya, lagi ka pang pinagsasabihan, pinagwiwikaan. Huwag kang, hallelujah, magatubili, ipahayag mo pa rin. At iyo pa rin silang imbitahin, dumalo sa ating banal na gawain. Who knows, one of these days, isang araw, siya na lamang ay pupunta sa iyo at sasabihin sa iyo, naintindihan ko na, kailangan ko nga ang kaligtasan. Hallelujah, kailangan ko nga si Kristo. Sige na, sasama ako sa iyong banal na gawain. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi po ng unang Korinto, kabanatang 13, talatang 11, o talatang 1 hanggang matapos po yan, 13 o 12, pakibasa po. Brother Alvin. Dito po sa aklat mo ng unang Korinto, sa kabanatay 13, talatay 1 hanggang 13, ito pong nakasulat. Kung ako'y magsalita ng mga wika ng mga tao at ng mga anghel, datapwat wala akong pag-ibig, ay ako'y naging tanso na tumutunog o batingaw na umaalingaw-ngaw. At kung magkaroon ako ng kaloob na panghuhula at maalaman ko ang lahat ng mga hiwaga at ang lahat ng mga kaalaman, at kung magkaroon ako ng buong pananampalataya na anupat mapalipat ko ang mga bundok, datapwat wala akong pag-ibig ay wala akong kabuluhan. At kung ipagkaloob ko ang lahat ng aking mga tinatangkilik upang ipakain sa mga dukha, at kung ibigay ko ang aking katawan upang sunugin, datapwat wala akong pag-ibig ay walang pakikinabangin sa akin. Ang pag-ibig ay mapagpahinuhod at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi nananaghili. Ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri, hindi mapagpalalo, hindi nag-uugaling mahalay, hindi hinahanap ang kanyang sarili, hindi nayayamot, hindi inaalimana ang masama, hindi nagagalak sa kalikuan, kundi nakikigalak sa katotohanan. Lahat ay binabata, lahat ay pinaniniwalaan, lahat ay inaasahan, lahat ay tinitiis. Ang pag-ibig ay hindi nagkukulang kailanman. Kahit maging mga hula ay mga tatapos, maging mga wika ay titigil, maging kaalaman ay mawawala. Sapagkat nangakakikilala tayo ng bahagya at nanganguhula tayo ng bahagya. Datapwat kung dumating ang sakdal, ang bahagya ay matatapos. Nang ako'y bata pa, ay nagsasalita akong gaya ng bata, nagdaramdam akong gaya ng bata, nag-iisip akong gaya ng bata. Ngayong maganap ang aking pagkatao, ay iniwan ko na ang mga bagay ng pagkabata, sapagkat ngayon malabo tayong nakakikita sa isang salamin. Ngunit pagkatapos ay makikita natin sa mukhaan. Ngayon nakikilala ko na ng bahagya, ngunit pagkatapos ay makikilala ko ng gaya naman ng pagkakilala sa akin. Datapwat ngayon nananatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, ang pag-asa at ang pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Nakita niyo mga minamahal? Kailan pa tayo maantig? Kahit tayo'y tinutuya sa ating katrabaho, kahanap buhay, kanegosyo, katrabaho, mga tricycle driver, mga nagmamanigo ng mga sasakyan, andyan maminamahal sa pangingimpliyo saan mang dako. Kahit pa tayo pagtatawanan, ang sabi rito, kung wala tayong pag-ibig, ano po ang ating natutunan sa ating banal na gawain, sa ating iglesia? Ano po ang ating pong napapala? Bakit hindi natin ito maipamahagi? Tatawagin ka lamang powerful, makapangyarihan na iglesia kung ikaw, hallelujah, ay nagmamalasakit na, nagmamahal na sa mga taong nangailangan pa ng kaligtasan. Sa madaling salita, ibinabahagi mo ang iyong natutunan sa banal na iglesyang ito. Palakpakan po natin ang ating malapay. Nagsasakripisyo na tayo. Nagbibigay na tayo ng may katapatan.
Lahat ng ating natutunan ay atin ang ginagawa, pero wala pa rin tayong pag-ibig. Alalahanin po natin, maminamahal, ang sabi rito, magiging powerful ka lamang, hallelujah, kung ikaw ay magiging loving church na, nagmamahal na iglesia. Napakahirap yata nito. Dahil ang kasunod, maminamahal dito, ang sabi rito, ang pag-ibig daw empowers preachers, brethren, to love one another. Grabe, maminamahal, ang sabi rito, unang-una ang pag-ibig daw ay magbibigay ng kapangyarihan. Empower us, the preachers, the elders, the workers, mga mang-awit, mga manunugtog. Ang sabi rito, magbibigay daw ito ng kapangyarihan. Hallelujah! Sa lahat ng mga mananampalataya, kung mayroon ka ng pag-ibig at pagmamalasakit sa iyong kapwa. Dahil ang ating binasang talata kailan lamang, maminamahal, ang sabi rito, 3 po ang mahalaga dito. Ano yung binanggit sa Hebrews chapter 13 verse 13? Ano pong sinabi? Ron, pakibalik, kindly. Ang sabi riyan, maminamahal, Hebrews chapter 13 verse 13, datapwat ngayon nanatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, faith, ang pag-asa, hope, at ang pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dito na lamang sa iglesia, maminamahal, hindi na natin ilalayo. Hindi tayo perfectong church, pero marami po ditong iglesia, maraming church na hindi kaibig-ibig. Lahat magsabing amen. Lahat magsabi ng praise the Lord. Minsan, sa mga nangangasiwa, sa mga preachers, sa ating mahal na pastor, beloved assistant pastor, noong sila'y nabubuhay pa, talagang dinanas nila, napakahirap ibigin ang mga mananampalataya, mga manggagawa, mga taong nasa palibot. Alala ko ang ating pastoral house doon sa Novaliches. Pag nagpupuri kami, pag nag-umpisa na ng gawain, umuulan na ng bato, binabato kami, lalo na pag overnight. Pero ganun pa rin ang pagmamahal ng ating dearly beloved pastor. Pagdating ng Pasko, lahat ng mga kapitbahay na bumabato sa likod, sa gilid, sa harapan, pumupunta sa ating pastoral, binibigyan ng mahal na pastor ng pera, binibigyan ng mahal na pastor ng damit, binibigyan ng mahal na pastor ng pagkain, binibigyan ng mahal na pastor ng kung ano-ano, pamasko sa kanila. Yan yun po. Grabe ang pagmamahal na pinapakita ng ating dearly beloved pastor. Kaya, bagamat napakaraming hindi kaibig-ibig, maraming hindi karapat-dapat ibigin, pero kinakailangan bilang Kristiyano na tinuturuan ngayong araw na ito, naririnig mo na kinakailangan ibigin natin ang ating mga kaaway, ibigin natin ang ating mga tagatuligsa, ibigin natin ang ating kapwa, ibigin natin ang mga nangailangan ng kaligtasan dahil ayaw natin silang mabulid doon sa dagat-dagat ng apoy. Kaya lumakad ka, humakbang ka, bahagaynan mo sila ng mga salita ng Diyos, magpatutuo ka sa kanila, ibulalas mo na dati-rati, wala ka ng kwenta sa mundong ito, ngunit pinahalagahan ng ating mahal na Panginoon. Isang araw, halilarinig mo ang pangangaral ng mabuting balita ng ating kagalang-galang na beloved pastor, kagalang-galang na beloved assistant pastor, ng mga mangangaral. Sabihin niyo, anumang kasama ang inyong mga buhay, nung kayo'y lumapit sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, tinanggap si Kristo na inyong tagapagligtas, Diyos at Hari ng inyong buhay, nagpabautismo kayo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ngayon, ang karamdaman ninyong cancer, ang karamdaman ninyong hallelujah, wala nang kalunasan, ang mga bulag, ang mga pilay, ang mga hallelujah, drug addict ay nagbago, lahat ng mga karamdaman ay nagsigaling. Kapag inyo po yung ipaalala, iparating sa mga kapatiran natin, sa mga ating kapwa, sa ating kapitbahay, sa ating kababaryo, sa ating mga kasyudad, katrabaho, maminamahal, malugod ang Diyos. Who knows, isa sa kanila ay anak pala ng Diyos, nag-aantay lang, hallelujah, na sila'y imbitahan, mapangaralan ng mabuting balita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, mga minamahal, hindi tayo perfecto. Pero kasalukuyan, piniperfecto pa rin. Nasa process po tayo ng perfection. Amen. Amen. Napakahirap umibig sa ating kapwa. Umibig sa ating kapwa, mananampalataya, lalo na kapag tinutuligsa ka. Lalo na yung talagang pinagwiwikaan ka, pinagsasabihan ka ng hindi maganda. Ang hirap. Pero kinakailangan, ang sabi ng Biblia, para maging powerful Christian ka. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ibigin mo yung tumuligsa sa'yo. Ibigin mo yung nagbabanta sa'yo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sabi na Apostol Pedro sa 1 Peter chapter 2 verse 21, amen? Kindly, praise the Lord. Unang Pedro 2:21. Amen, praise the Lord. Dito sa unang surat ni Pedro, ang kabanata po ay 2, at ang talata po ay 21, ito po sinasabi, sapagkat sa ganitong bagay kayo'y tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo, na kayo'y iniwan ng halimbawa upang kayo'y mga sisunod sa mga hakbang niya. Amen. Magiging halimbawa. Si Apostol Paul ay nagiging halimbawa. Ang ating mahal na pastor ay nagiging halimbawa. Ating beloved Mama Dear ay nagiging halimbawa. Para sa atin, maminamahal, para natin sila sundan. Sundan ang mga yapak nila. Bagamat mayroon tayong kanya-kanyang mga pag-uugali. May mga kanya-kanya tayong adhikain. May mga differences po tayo. May pagkakaiba ang ating mga pananaw sa buhay. Pero pagdating sa gawain ng mahal na Panginoon, pinagkaisa tayo. Binigkis tayong dakilang pag-ibig ng ating mahal na Panginoon upang makita ng sanlibutan ng taga Jesus Miracle Crusade International Ministry ay genuine na mga Kristiyano. Iglesia, maminamahal, hallelujah, na magpapakita sa buong mundo na mayroon pa palang natitira. Mayroon pa palang natitirang mga Kristiyanong katulad natin na kahit nilalait na, pinagwiwikaan na, minamahal pa rin yung nalalait at nangwiwika sa kanila. At kanila pa rin kinakaharap, maminamahal, ang mga pagbubulyaw, mga hallelujah, pangbubuli sa kanila. Grabe, maminamahal na pagmamahal yan. Dahil ang sabi nga natin, hallelujah, hindi tayo maturingan na maging powerful Christian kung hindi tayo magiging lovable, loving Christian. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. 2 Corinthians chapter 5, verse 14 up to 21. Kindly. 2 Corinthians chapter 5, verse 14 up to 21. Dito po sa aklat ng ikalawang Korinto, sa kabanata po ay 5, sa talata ay 14 hanggang 21. Sapagkat ang pag-ibig ni Kristo ay pumipilit sa amin, sapagkat ipinasisiya namin ang ganito, na kung ang isa ay namatay dahil sa lahat, kung gayoy lahat ay nangamatay. At siya'y namatay dahil sa lahat, upang ang nangabubuhay ay huwag nang mabuhay pa sa kanilang sarili, kundi doon sa namatay dahil sa kanila at muling nabuhay. Kaya mula ngayon ay hindi namin nakikilala ang sinuman ayon sa laman, bagamat nakilala namin si Kristo ayon sa laman, ngunit sa ngayon hindi na namin nakikilala siyang gayon. Kaya't kung ang sinuman ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito, sila'y pawang naging mga bago. Datapwat ang lahat ng mga bagay ay pawang sa Diyos, na pinakipagkasundo tayo sa Kanya rin sa pamamagitan ni Kristo, at ibinigay sa amin ang ministeryo sa pagkakasundo. Sa makatuwid bagay na ang Diyos kay Kristo ay pinakapagkasundo ang salibutan sa Kanya rin, na hindi ibinibilang sa kanila ang kanilang mga kasalanan at ipinagkatiwala sa amin ang salita ng pagkakasundo. Kami nga'y mga sugo sa pangalan ni Kristo, na waring namamanhik ang Diyos sa pamamagitan namin. Kayo'y pinapamanhikan namin sa pangalan ni Kristo na kayo'y makipagkasundo sa Diyos. Yaong hindi nakakilala ng kasalanan ay Kanyang inaring may sala dahil sa atin, upang tayo'y maging sa Kanya'y katwiran ng Diyos. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po. Yun yung sinasabi ko kanina.
Napatunayan po natin sa mga talatang ito, maminamahal, na talagang, sabi ko nga, mayroong hindi kaibig-ibig kahit dito sa loob ng iglesia. Iba ang pag-uugali, pero iniibig pa rin natin. Dahil ang sabi nga rito, tayo magiging halimbawa sa ating binasang talata, tulad kay Kristo, tulad kay Pablo. Grabe maminamahal ang kanilang binigay na halimbawa sa atin. Upang tayo'y magabayan, upang tayo maminamahal ay matutukan ng mahal na Panginoon. Hallelujah, sa ating katawagan bilang powerful Christian, kapag ikay nandito na sa gawain, tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, kinakailangang asam-asamin mong palaging mga puspos ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Pananabikan mo na ikay mapuspos ng Espiritu ng Diyos. Dahil sinabi ng Acts 1:8, kung kayo'y mga puspos ng Espiritu ng Diyos, kayo'y may kapangyarihan na. After that, the Holy Ghost come upon you, you receive power. Magkaroon ka ng kapangyarihan, maminamahal, na kahit hindi ka ibig-ibig, kaaway mo, ikay binubuli, ikay pinagwikaan, sa trabaho, hayaan mo. Grabe na nga mga patutong ating narinig. Pinag-initan sila, matataas sila sa kanilang mga kalaban. Mas mataas ang kanilang ranggo, pinababayaan nila, inibig pa rin nila. Anong ginawa ng mahal na Panginoon? Tinawag sila pareho ng pinakamataas. Yung nambubuli sa kanila, tinanggal, siyang ipinalit. Bakit? Nakikita ng Diyos. Nakikita ng mahal na Panginoon. Paano siya magiganti? Paano tayo maminamahal papakitaan ng kanyang kapangyarihan? Amen? Kaya, kung ating susundin ito, ang pag-ibig lamang ang makapangyarihan, hallelujah, para ang Kristiyano, hallelujah, ay magiging makapangyarihan, amen. Everybody shout, praise the Lord. I-equip ka daw, ang sabi rito, i-empower ka daw, amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi rito, bibigyan ka ng ating malapay ng kanyang kapangyarihan na pagiging mapagmahal sa iyong kapwa. Sinabi rito, maminamahal, hallelujah, ating mapapatawad ang ating kapwa, ang mga nananakit sa atin, mapapatawad daw po natin, maminamahal, alang-alang sa ipinapakita natin na ang Diyos ang may kagagawan sa ating buhay, na hindi tayo gumaganti sa mga masasama, laban sa masasama. Gantihan mo ang masama ng mabuti, at isang tiyak na bagay, yung masama ay mapabuti. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Napakahirap yata niyan, beloved OP. Walang mahirap kung kasama mo ang ating Diyos. Walang mahirap kung ikaw ay nakakalam nitong mga salitang ito. Ang ating pinag-usapan, a powerful and loving church. Powerful ka na, mapagmahal ka pa na iglesia. Dahil ang ating nabasa kanina sa 1 Corinthians chapter 13 verse 1 up to 13, kahit pa daw ikaw nang makapangyarihan sa buong mundo pero wala kang pag-ibig, useless. Kahit nagtatapat ka na, wala kang pag-ibig, useless. Amen. Nagsasakripisyo ka na, useless. Amen. Amen. Bakit? Dahil kung nandiyan na sa iyo ang pag-ibig ni Kristo, nandiyan sa iyo ang pag-ibig ng ating mahal na Panginoon, it will cause you unity. Magkakaisa. Pagkakaisa. Nagkakaisa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Everybody shout, praise the Lord. Remember, anong ginawa ng ating mahal na Panginoon sa unang church sa Acts chapter 2 verse 1 up to 5? Doon sila sa upper room. Kayo na lang magbabasa dahil talagang mabilis ang orasan. Kayo na lang magbabasa, maminamahal. Anong sinabi roon? Ang unang church na ginawa, binigkis ng ating mahal na Panginoon, composed of 120 souls, kasama si Mire, amen, si Maria, na mama ng ating mahal na Panginoon sa laman, kasama doon, na ang sabi ko nga, Acts 1:8, after that the Holy Ghost come upon you, you receive power. The first church received power. Nung kumilos ang mahal na Panginoon sa kanilang kaligitnaan. Hallelujah! Kumilos ang mahal na Panginoon sa kanilang kaligitnaan. Hallelujah, napuspos sila ng Espiritu ng Santo. Nagsasalita ng iba't ibang wika. Hallelujah, sa Acts chapter 2 verse 1 up to 5. At ang nangyari doon, maminamahal, hallelujah, hallelujah, nakita ng buong mundo, magmula doon, nag-spread ang gospel
Nang spread ang gospel sa buong mundo. Nag-spread ang gospel, hallelujah, mula sa 120 souls. Nanganak ito ng nanganak. Hallelujah, nangaral sila ng nangangaral. Bakit? Dahil makapangyarihan na ang iglesia. Makapangyarihan na ang mananampalataya. Napakahalaga pala ng kapangyarihan. Napakahalaga palaga ng Espiritu ng Diyos. Napakahalaga. Amen. Kindly, Acts 1:8. Mahalaga pala yan, maminamahal. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng mga gawa, Kabanatay 1 sa talatay 8, datapwat tatanggapin ninyo ang kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo. At kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem at sa buong Judea at Samaria at hanggang sa kahuli-hulihang hangganan ng lupa. Amen. Tingnan niyo po. Kapag natanggap mo pala ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon, magiging witness ka na. Nakapagpapatutuo ka na sa kabutihang ginawa ng Diyos sa buhay mo. Amen. Taas ang kamay ng mga nakapagpatutuo na sa tilang kapwa. Praise the Lord. Yung hindi nagtaas, hindi pa pala kayo nakapagpapatutuo sa kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon, hindi kayo kumbinsido. Ang sabi rito sa ating binasang talata, magiging saksi ko kayo sa mga kapangyarihang ginagawa mo sa ibabaw ng mundong ito. Dahil ang mga patutuo ay hindi gawa ng tao. Gawa yan ng ating mahal na Panginoong Hesus sa iyong buhay. Pinagaling ka sa iyong karamdaman, nagbago ka para maging patutuo ka sa iyong kapwa. Amen? Amen? Ang sabi rito, unang-una, maging makapangyarihan ka kapag ikaw ay mapuspos ng Espiritu ng Diyos. Ika'y makapangyarihan kapag ikaw ay laging puspos ng Espiritu ng Diyos. So, atin palang pagsumikapan. Huwag kayong manood. Dito lamang sa mga choir member ang nangapuspos. Pag nagkapuspusan na dito sa harapan, kailangan kayo diyan sa crowd, lumuhod na, magtaas na ng kamay, sikapin ninyong kayo rin ay mapuspos ng banal na Espiritu ng ating malapendal. Yan ang kailangan ng tao. Yan ang kailangan ng Kristiyano. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. At kapag kayo, maminamahal, ay napuspos na ng Espiritu ng Diyos, magkaroon na kayo ng kapangyarihan, may pag-ibig na kayo, ang sabi rito, it will energize Christian. Amen? It will energize Christian to become soul winners. Hindi ka na pala nahihiya, hindi ka na pala natatakot kapag ikay palaging puspos ng Espiritu ng Diyos. Hindi ka na natatakot kung anong sasabihin mo dahil ang malapay ng tutulong sa iyo habang ikay nagpapatutuo, habang ikay naghahayag ng kabutihan ng ating malapay noon. Maraming mga Kristiyano hindi makapagpatutuo dahil mayroong nakikita sa kanilang buhay. Pakinggan ninyo ito. Para sa inyong kaalaman, hindi lamang ang paninigarilyo ang bawal na nagsisira sa ating pisikal na katawan at ang Espiritu ng Diyos na nanahan dito, naaalis yan kapag ikaw ay naninigarilyo. Yung paggamit ng beef. Beef, alam niyo yung beef? Yung, mayroon pa palang Kristiyanong gumagamit ng beef. Alam niyo po yung ipinalit nila na may mga hinihip-hip pagkatapos akala mo rin sigarilyo. Mayroon nakita nga, instrumentalist, may nakita, choir member, nagbibip. Nagulat ang nakakakita, nagsumbong. Sabi, ngayon, patatanong namin kung gaano katotoo ito. Hindi na po pwede yan dahil sumisira yan sa ating pisikal na katawan. Sumisira yan sa templo ng Diyos. Don't you know that we are the temple of the living God? Amen? Meron pa nga akong nakikita, maminamahal. Hindi ko kayo binabalaan na mag-comment, mag-like, lalo na sa ating banal na iglesia. Pero kapag ikaw ay may tinatayuan, ikaw ay ordained preacher, elders of the church, ikaw ay mangawit, ikaw ay manunugtog, huwag ka nang gumamit ng mga malalaswang salita sa paglalike. Minsan, maminamahal, sasabihin ko lang ito para malalaman ninyo na ayaw ng mga nangangasiwa, lalo na ating mga kasamang tumatayo sa pulpito.
Magko-comment ka ba naman? Magaling lang kayo magsalita. Dumi naman kayo. Hindi ko na binabanggit. Alam nyo na kung anong dumi. Yung dumi nandiyan sa toilet. Kailangan pa bang salitain yan ng choir member? Kailangan pa bang salitain yan ng elders of the church? Kailangan pa bang wikain yan ng mga mangangaral? Hindi ka maging makapangyarihang iglesia. Hindi ka maging makapangyarihang mangangaral, mangawit, manunugtog ng mananampalataya kung iyo pang ugali yan. Hindi na pag-uugali yan ng mga Kristiyano. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kinukundim po natin yan. Huwag nating basta-bastang pababayaan yan. Sinabi ko nga sa ating mga beloved elders, narinig ninyo, nabasa ninyo, ipaabot ninyo na ako na mismong sumaway sa Kanya. Grabe yung pinagagawa, maminamahal. At ito rin po yung sa mga nanonood yung mga TikTok. Hindi natin kayo pinahintulutan. Lalo na tayo mga minamahal, nag-i-scan tayo sa mga social medias na yan. Nag-i-scan tayo para manood kung ano nang nangyari sa ating mundo. Pero yung mag-like ka, mag-comment ka ng mga hindi maganda, hindi po natin ugali yan, hindi po natin ginagawa yan. Yung word na gagamitin, akala mo naman kung gaano ka kasiksi, baboy ka naman. Mga salita na mga ganyan. Grabe minamahal. Sa totoo lang, dahil at large na, wala nang sumawata. Ngayon, narinig ninyo ngayon, sinabi ko ito, tumigil na tayo dyan. Hindi natin ugali yan. Imbis ikaw ay, ang iyong business ay lumuhod sa iyong luhuran, nananalangin, nag-aayuno, maramdaman mo ang presensya ng ating mahal na Panginoon, anong pinagagawa mo? Kung wala ka nang ginagawa sa pagtatrabaho mo, libre ka na, magpuri ka na lang na magpuri. Manalangin ka na lang manalangin. Mag-ayuno ka na, kapatid. Nanlalamig ka na. May inatang sa'yo na sa iyong balikat. Katuwang ka ng mahal na Panginoon. Ang ating beloved parents in the Lord, ang iyong ordained preacher sa pangaral ng mabuting balita, huwag mong sirain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Pag ikaw daw, minamahal, ay ma-energize na. Ikaw, minamahal, ay, alam niyo kung na-energize, ibig sabihin, nakasaksak na naman, malakas na naman, powerful na naman. Amen. Hallelujah. Magkaroon ka na ng kapangyarihan para mangaral ng mabuting balita. At, paminamahal, ay mayroong sinabi dito ng manunulat na we cannot compare, hindi daw natin ikumpara ang ating mga sarili, ang isang kapwa, isang mananampalataya sa iba. Huwag tayong magkukumpara at huwag nating sasabihin, mas magaling yung preacher namin doon, mangaral. Mas magaling magpaliwanag yung preacher namin doon. Maayos silang magsalita. Huwag daw po. Dahil hindi po natin ugali yan. Hindi ka maging powerful Christian kung yan ay ugali mo. Kinakailangan bawiin mo, alisin mo yan. Pawiin mo yan. Ang mga tunay na mga Kristiyano minamahal, they are liberal. Sila'y pantay-pantay ang tingin. Nagpapantay-pantay ba minamahal yung sasabihin mo, doon ako dadalo dahil magaling ang manalita doon. Doon ako dadalo dahil magaling ang mga mangangaral doon. Doon ako dadalo dahil magagaling ang mga awit doon. Magaling ang mga manunugtog doon. Hindi daw pwedeng ikukumpara. Huwag kayong mangungumpara. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. That kailan, hindi po yan ginagawa ng ating beloved parents in the Lord. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po, minamahal. Hallelujah. Naalala niyo, sa kagipitan na ng ating mahal na Panginoon, nandun sa nakabayubay sa krus ng Kalbaryo, hindi pa rin niya nakalimutan ng isang kaluluwa. Isang nangailangan ng kaligtasan. Tayo, we are free. Araw-araw, libre tayo. Mayroon tayong pagkakataon, pero wala tayong pagkakataon sa mga naghihingalo. Nangailangan na ng kaligtasan, nangailangan na ng kagalingan sa kanilang karamdaman. Ang ating mahal na Panginoon, nakabayubay na sa krus ng Kalbaryo. Nasa Luke chapter 23, verse 39 up to 43. Kindly, pakibasa po. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Lucas, sa kabanata po ay 23,
Talatang 39 hanggang 43. 39 hanggang 43. At siya'y inalipusta ng isa sa mga tampalasang nagbibitin na sinasabi, "Hindi baga ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at kami." Datapwat sumagot ang isa at pagsaway sa kanya'y sinabi, "Hindi ka pa baga natatakot sa Diyos? Yamang ikaw ay nasa gayon ding kaparusahan? At tayo sa katotohanan ay ayon sa katwiran, sapagkat tinanggap natin ang nararapat na kabayaran sa ating mga gawa. Datapwat ang taong ito'y hindi gumagawa ng anumang masama." At sinabi niya, "Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian." At sinabi niya sa kanya, "Katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon kakasamahin kita sa paraiso." Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo, mga minamahal. Tayo ngayon, we are free. May pagkakataon ka pa sa mga kaklase mo, kaguro mo, kadriver mo, katrabaho mo, kaparmer mo, kapisserman mo. Anumang trabaho natin, every walks of life, nasan tayo? Ang mahal na Panginoon, ando na, ipinako na sa krus. Grabe, ipako na sa krus, mamamatay na lang siya. Ang kanyang isip, ang kanyang puso, sa mga tao pa rin nangangailangan ng kaligtasan. May dalawa doon na magnanakaw, isa sa kaliwa, isa sa kanan. Ang sabi nung isa, "Kung ikaw nga si Kristo, iligtas mo ang iyong sarili, pati kami. Bumaba ka diyan at ibaba mo kami. Kung ikaw nga ang Kristo, ikaw nga ang tagapagligtas." Pinagmumura niya, pinagwikaan ng masasama. Pero yung isa, ang sabi niya, "Mahal na Panginoon, alam ko, ako'y makasalanan. Kami makasalanan. Ngunit ikaw, wala kang kasalanan. Mahal na Panginoon, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong paraiso. Mahal na Panginoon, kinikilala ko ang iyong ginagawa. Lahat aking narinig, lahat ang aking nakikita. Ako karapat-dapat ipako dito. Pero ikaw, hindi karapat-dapat. Pero pari-pareho tayo nakapako dito. Mahal na Panginoon, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong paraiso." Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, doon sa nakabitin na ngailangan ng kaligtasan, ngayon din, isasama kita sa aking paraiso. Maminamahal, maaari yung kapitbahay mo naghingalo ngayon. Inutusan ka, umayo, pumunta, umaluhap sa mga nawala na. Bakit hindi mo gawin? Ang sabi ng ating pinag-usapan, maging powerful lamang ang isang iglesia, ang isang Kristiyano, kung siya'y maging mapagmahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung mahal mo ang iyong kapwa, mahal mo ang iyong nanay, iyong tatay, na hindi pa nakakilala kay Kristo, ang iyong katrabaho, bahaginan mo sila ng iyong mga salita ni Kristo, mga salita ng Diyos na iyong natutunan sa banal na iglesyang ito. Nangailangan sila ng kaligtasan, nangailangan sila, hallelujah, ng tagapagligtas. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Minamahal, isang araw ang ating dearly beloved assistant pastor. Araw-araw, sa ginawa ng mahal na Panginoon sa buhay namin, no, aming kapiling siya. Pero siyang kinainisan na isang Kristiyano, isang manggagawa. Talagang prayerful pa to. Talagang grabe pa pag nag-ayuno 40 days. Na 19 days. Absolute fasting pa ito. Pero may natutunan siya. May nalalaman sa ating beloved assistant pastor. May nalalaman sa kanya na mayroon para siyang ginagawang hindi kaya-aya sa paningin ng mahal na Panginoon. Ngunit ang sabi nga ng ating aralin, kung Kristiyano kang makapangyarihan, naunawan, naintindihan mo. Sabi ng ating mahal na assistant pastor, araw-araw kung nakasalubong ang manggagawang ito, puwing siya sa aking mata. Kung ako lang, ang puso ko lang, galit ako. Pero nang dahil sa pag-ibig ni Kristo na nandito sa akin, nang dahil sa Espiritu ni Kristo nandito sa akin, inibig ko ang manggagawang ito. Niyakap ko ang manggagawang ito. Kaya ngayon, hanggang ngayon, kapiling ko pa rin siyang manggagawa. Isang matinding halimbawa na nakita ko, mga minamahal, ng ating beloved parents in the Lord. Nagbibigay ng kumplitong halimbawa para sa atin upang atin silang sundin. Sundan ang kanilang mga yapak. Sundan ang kanilang mga aral. Sundan ang kanilang mga, hallelujah, halimbawa na ginagawa
habang sila'y nabubuhay. Ngayon, mga minamahal, hindi ba natin magagawa ang simpleng bagay na ito na gusto ng ating napakabait na Diyos? Meron akong naririnig diyan, meron akong nakikita diyan. Ating ibang mga kapatid andito. Ang kanyang buong pamilya nandun sa iba. Ang isang pamilya nandito sa iba, kung saan-saan dumadalo, kung ano-anong mga denomination, anong mga pinanggalingan. Siguro, maminamahal, ngayon ang panahon upang imulat sila. Sabihan sila na kinakailangan tayo'y magkaisa. Sinabi po ng Psalms 133 verse 1, huling talata, kinakailangan tayo magkaisa na. Dahil kung tayo po'y divided, kung tayo po'y magkawatak-watak, hindi tayo matatag. At kung ikaw, maminamalay, nakipaghiwalay, ikaw ay lumalayo, pilit lumalayo, hindi ka Kristiyanong matatag, hindi ka Kristiyanong mapagmahal, hindi ka makapangyarihang Kristiyano. Maring darating ang araw, mawawala ka. Katulad ng iilan ngayon, na pagkatapos na pinatamasa ng pagpapala, ngayon hindi na natin nasumpungan, hindi na natin nakakasama, nag-iisa na, nagsasarili na, dahil may alam na, kabag-kabag at kawawa ng mga Kristiyano. Dahil sinabi ng Biblia, not unless manatili ka sa puno, manatili ka sa ugat, manatili ka sa totoong iglesia, doon ka lamang maging matatag, doon ka lamang makipag-unite. Isang tiyak na bagay, matatag kang Kristiyano. Ikaw ay makapangyarihang Kristiyano. Hindi ka matitinag kahit sino pang demonyo galing sa impyerno na ikaw, hallelujah, ay talagang pagpantaan na agawin. Hindi ka maaagaw dahil ikay makapangyarihang Kristiyano. Kindly, praise the Lord, hallelujah, glory to Lord Jesus. 133 verse 1, Psalms. Dito po sa aklat ng mga awit, 133, ang talata po ay 1, ganito po sinasabi, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magstahang magkakasama sa pagkakaisa. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Masdan natin ang magkakapatid na nagkakaisa, na sila'y maging masayain. Amen. Hindi kayo natatakot. Ano pang inaantay natin? Napakalapit ng Myanmar, ng Thailand, dito sa Pilipinas. Niyanig ng 7.7 magnitude. Napakalaking building na parang naging abo lamang, maminamahal. 7.7 lang yan. Nalindol. Yumanig. Dito sa atin, may kinatatakutang Big Bang na sinasabi. At higit sa lahat yung sinabi ng propeta ng Diyos. Darating ang araw, ang sabi ng ating dearly beloved pastor. At ang sabi ng banal na kasulatan, Matthew chapter 24 verse 1 up to 13, basahin ninyo yan. Mauuga ang mundo. Sabi ng banal na pastor, kung magkaroon intensity 9, intensity 50, wala ng building na makatayo. Madudurog ito. Lahat ito, maminamay, lalamunin ng lupa. Kung hindi ka maghanda, hindi ka makapangyarihan na iglesia, dahil ikay palamig-lamig, ikay hindi dumadalo ng 3 beses sa isang linggo, hindi ka namuhay na may kabanalan, hindi ka nagbubunga ng mga kaluluwa, pupuksain ka, mawawala ka, maalis ka. Kaya nga, maminamahal, habang may panahon pa, ibigin mo ang iyong kaligtasan. Pumarito ka, ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig. Kung ibig mong manatili, kung ibig mong makamtan ang pangako, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Huwag kang magpapabaya sa iyong kaligtasan. Kaya habang tayo'y umawit sa ating mahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I come to know the weaknesses I
in me will be stripped away by the power of your love. Lord, let your love surround me. Oh, bring me there, draw me to your side. And I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit lifts me up by the power of your love. Hallelujah. Lord, let me see your face, to rest the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as you will unfold in my life, in living every day. By your power of your love, hallelujah, hallelujah, you will Lord, miracles, hallelujah, hallelujah. Lord, let your love surround me. Oh, bring me here, draw me to your side. And I will, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit lifts me up by the power of your love. Hallelujah, hallelujah. Lord, unveil my eyes. Habang inaawit natin ang awitin ito, maminamahal, itaas natin ang ating mga kamay, magbubulay-bulay tayo sa kabutihan ng ating Diyos na ginawa sa atin. Hindi tayo kaibig-ibig, ngunit iniibig ng ating Malapanginoon. Hindi tayo karapat-dapat, ngunit pinarapat ng ating Malapanginoon. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Lord, let this church, hallelujah, be powerful this time. Magiging mga pangyarihang iglesia ito. Ayon sa mga salita na pinapag-aralan, kapagat mo mga narito pala, Panginoon, pagkatatakin ang aming pananampalataya, pagtibayin mo kami, O Diyos. Hallelujah. Be close, Lord, let your love surround me. Bring me near, draw me to
shine. Even Lord, hallelujah. Yes, to receive. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Yes, to receive. Nalisahin mo kami malapang. Maminamahal, ang sabi nating pinag-aralan, even the gates of hell shall not prevail against this church of the living God. And we are the church of the living God. Ephesians chapter 5, verse 27, a perfect church without blemish, without wrinkles, spotless, will be brought to heaven. Tayo yun, maminamahal. Makapangyarihang iglesia, punong-puno ng pagmamahal. Holy Supper ngayon, matuto tayong magpatawad. Matuto tayong humingi ng tawad. Magpatawaran tayo sa isa't isa. Dahil yan, ang silyo ng mga tunay na makapangyarihang iglesia. Purihin ka, mahal na Panginoon. Sa hapong ito, maminamahal, ang ating mahal na Panginoon ay nakikiusap sa atin. Kailan pa tayo tutugon sa panawagan ng mahal na Panginoon kung huli na ang lahat? Kung wala tayong pagkakataon, habang may pagkakataon pa, kumilos tayo, humakbang tayo, gawin natin itong inuutos ng ating mahal na Panginoon sa atin. Kabang-kabang ating minamahal na mga kababayan, magpatayan na dahil sa salapi, magpatayan dahil sa fame, magpatayan dahil sa kapangyarihan. Ang totoong kapangyarihan ay ang nasa ating mahal na Panginoong Jesucristo. Ang totoong kapangyarihan ay kanyang Santong Espiritu na lulukob sa mga anak niya. Lahat ng tayo nangailangan ng Espiritu ng Diyos. Lahat ng tayo nangailangan ng Espiritu ni Kristo. Dahil sinabi ng Roma 8:9, ang taong walang Espiritu ng Kristo, hindi sa Kanya. Kaya maminamahal, stand firm. Hindi tayo nagkamali. Ang ating kinalagyang iglesia ay totoong iglesia. Huwag kayong magpalutay-lutay. Huwag kayong magpalamya-lamya. Lumaban tayo. Andito na, we are now in the last days. Ipakita natin na tayo makapangyarihang iglesia. Kung tayo nagkakaisa, kapag anong sinasabi natin dito, sinusunod natin, ginagawa natin, dahil nagkakaisa tayo. Kung kayo nanlalamig na ng lupaypay, mag-ayuno kayo. Mag-alay kayo ng pag-aayuno. Lahat ng mga tumatayo sa pulpito, lahat ng mga ginagamit ng mahal na Panginoon sa pulpito, lahat ng mga kapatiran natin, malapit na anytime, maminamahal. Hindi ka naawa sa iyong kapwa. Kung darating ang Big Bang sa Pilipinas, maring isa pa sa ating loved ones, hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon. Kabag-abag sila, kawawa sila. Kailangan nila ng tagapagligtas. Kailangan nila ng kaligtasan. Kailangan nila si Kristo. Yung inyong pabayaan ang inyong mga loved ones. Para sa ating mga beloved webcast viewers, YouTube, Facebook, sa bisita, may 4 na reglamento ang kaligtasan. Dapat malaman ng tao. Kung ang inyong kinalalagyan ay wala nito, malis na kayo at pumunta kayo dito sa Jesus Miracle Crusade. Ang 4 na reglamento ito ay unang-una ay pananampalataya, faith. The evidence of things not seen. Ang ebidensya na hindi nakikita, ngunit ikay naniniwala sa palataya. Kapag may pananampalataya ka, ang mga bulag nakakakita. Krusada maminamahal din sa dako ng Leyte, sa Samar. May bulag doon maminamahal, bulag. After ng ating kawain, naglulukso. Nakakita na siya, lumulukso, nakakita na siya. Marami sa ating minamahal mga kababayan, minamahal mga televiewers sa YouTube at Facebook. Sa YouTube, alam niyo maminamahal, hindi nga kayo bulag, pero bulag kayo sa katotohanan. Kailangan ninyong tagapagligtas. Kaya kinakailangan ng pananampalataya. Pangalawa,
pagsisisi. Repent. Repent. Pagsisisi. Yan lamang ang kailangan mo. Magsisi ka sa iyong mga kasalanan. Lumapit ka kay Kristo. Tanggapin mo si Kristo yung tagapagligtas. Diyos sa hari na inyong buhay. Magpabautismo kayo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Pangatlo, baptism in the name of Jesus. Acts 2:38. Repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Pagpapatawad yung kasalanan. Pang-apat, yung nakita ninyo kanina sa aming choir, sa aming crowd, na sila'y nanginginig. Lumuluha. Kung ikay lumuluha mula pa kanina, habang nanonood ka ng aming live webcast, ang presensya ng Diyos sumasayo. Kapag natanggap mo itong apat na ito, ikaw ay kandidato na sa langit. Magmana ka ng buhay na walang hanggan. Sinabi ng John 1:12, yaw lamang kumikilala kay Kristo, silang binibigyan ng karapatan para maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan, dahil hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Kaya si Kristo ang tanggapin. Si Kristo ang buhay at ang katotohanan. Si Kristo ang daan. Siya lamang ang magbibigay sa atin ng katiyakan, kapayakan. At upang ikay maging powerful na church, pagkatapos mong tumanggap, matanggap mong Espiritu Santo, dumalo ka na dito 3 beses sa isang linggo, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Isang tiyak na bagay, kapag gawin mo ito, ikay tagapagmana na ng langit at buhay na walang hanggan. Habang nakataas sa inyong kanang kamay, ipikit ang inyong mga mata, sumunod kayo sa panalangin, sabi niyo, mahal na Panginoong Hesus, ako'y naniniwala sa Ebanghelyo ng kaligtasan na kinapakinggan. Narito ako'y makasalanan. Isinuko ko ang aking sarili. Amang banal, mahal na Panginoong Hesus, patawarin mo po ako. Tinatanggap kita aking sariling tagapagligtas. Diyos at hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon, gawin mo kong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sampo na aking mamahal sa buhay, sa pangalan ni Hesus na aking tinanggap. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, lahat na nagsitanggap sa iyo, dito man sa aming mga bisita, kahabagan mo sila isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Isulat mo ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay. Sa unang dalangin namin, dearly beloved Pastor, Evangelist Willie Estrada Almeida, aming inihingi ang lahat ng ito sa mapayang pangalan ni Yesu Cristo, taga Nazaret. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na tayo, maminamahal. Sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Ipaabot ninyo yung mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon, siya handang tumulong sa inyo. Ano mang mga kahilingan ninyo, karamdaman, problema, mga suliranin, taas ang dalawang kamay, manalangin tayo, mahal na Panginoon, sa unang dalangin ng iyong propeta, our dearly beloved pastor, dear beloved children, great grandchildren, children-in-law, amang banal, kaming lahat na narito na nikluhod, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming maruming, mga kasalanan ng banal na dugo, sa krus ng Kalbaryo. Iyon at iyong papagpalang kamay sa hapong ito, mahal na Panginoon. Bigyan mo kami ng kagalingan sa aming mga karamdaman, katugunan namin mga dalangin. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Ipatong yung kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, cancer, sakit sa puso, high blood, diabetes, ubo, sipon, lagnat. Hallelujah! Cancer sa matris, ovarian cancer, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, pagkabulag, pagkabingi, pagkapipi, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, lahat ng uri na makaramdaman, hindi mo na kahirapan, hallelujah, yung panlalamig, panlulupaypay, lahat ng uri na mga, hallelujah, kahirapan, cast out, cast out, cast out, in the mighty name of Jesus, complete healing and deliverance, I pray, right now, hallelujah, crisis began, in the name of Jesus. Hallelujah, paggamit ng mga marijuana, hallelujah, shabu sa pangalan ni Jesus, cast out, cast out, cast out. Be strong in the Lord, in the power of His might, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, amen and amen. Iwagayway natin ating mga kamay, maminamahal, praise the Lord, bilang pasasalamat sa ating buhay na Diyos, praise the Lord. Magpasalamat tayo, jump 3 times and shout, hallelujah, praise the Lord. Kahit hindi mo kaya, kahit hindi kaya, lumukso ka. Pag lumukso ka, may kakayahan ka, pinakinggan ang pananampalataya, lutas ang inyong problema sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay tayo. Jump 3 times and shout, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to thee. Thou art great, worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na tayo minimahal sa ating pong Holy Supper. Habang ating binibigyan mo pagkataon natin bilagi ba dali Alvin, praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord po. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nir. Amen. At habang ipinamamahagi po, mga minamahal, ang tinapay at ang katas ng ubas. Amen. Ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Nagtatapang sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong tulong. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nagkamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon, ang iyong habang ngayon kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y aguhin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan mo, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon, ang iyong habang ngayon kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y aguhin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan mo, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Ay nakamtan ko, o aking Jesus. Tayo'y nagsasagawa, mga minamahal, nagdaraos ng ating pong banal na hapunan upang alalahanin ang dakilang sakripisyo, ang dakilang pag-ibig ng ating dakilang Diyos doon sa krus ng Kalbaryo. Ang sabi ito po ng Hebreo 12:2, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Alalahanin po natin, mga minamahal, ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos.
Huwag po nating kalilimutan, mga minamahal, kung anong dinanas ng ating dakilang Diyos upang tayo ay magmana ng buhay na walang hanggan. Kung ating babasahin ang aklat ng Isaiah sa Kabanata 53, tunay na kanyang dinala ang ating mga karamdaman at dinala ang ating mga kapanglawan. Gayon may ating pinalagay siya na hinampas, sinaktan ng Diyos at dinalamhati. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsa. Siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa ng tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya, at sa pamamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Inako niya lahat, mga minamahal. Inako lahat ang kasalanan natin. Inubos tayo ng ating dakilang Diyos. Anuman ang ating mga kalagayan sa oras na ito, yan ay dahil sa ating pinakamamahal na Jesus. Kahit sinasabing aalalahanin natin ang sakripisyo ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Banal, mga minamahal, hindi basta-basta ang pagsalong sa banal na hapunan. Sinasabi ng banal na kasulatan, aklat ng unang Korinto 11, sa talatay 26, 27, 28, sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inuman ninyo ang saro, ay inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na di nararapat ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Tatapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Siya sa atin po natin, mga minamahal, ang ating mga sarili. Tayo magsisi sa harapan ng mahal na Panginoon. Tayo magpakumbaba, mga minamahal. Lahat ng ating mga kasalanan, ihingi po natin ng tawad sa mahal na Panginoon. Ngayon, kung meron tayong mga kapatid, mga minamahal, meron tayong kagalit, meron tayong kaaway, na pagwikaan ng hindi maganda, mga minamahal, o merong mga nagkasala sa atin, mga minamahal, matuto tayong magpatawad, mga minamahal. Kung paano tayo pinatawad ng ating Ama sa langit, mga minamahal, patawarin din naman natin ang mga nagkakasala sa atin. Sapagkat kung hindi tayo marunong magpatawad, mga minamahal, hindi rin naman tayo patatawarin ng ating Ama na nasa langit. Sinasabi ng 29, mga minamahal, ng unang Korinto 11, sapagkat ang kumakain at umiinom ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili kung hindi niya kinikilala ang katawan ng Panginoon. Dahil dito'y marami sa inyo ang mahihina at mga masasakitin at hindi kakaunti ang nangatutulog. Marami, mga binamahal, mga nalulupaypay sa atin, may mga karamdaman sa ating katawan sa mga oras na ito. Bakit po? Hindi nila kinikilala ang katawan ng mahal na Panginoon. Hindi nila kinikilala ang sakripisyo na ginawa ng ating dakilang Diyos, mga binamahal. Hindi sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi ginaganap ang mga kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi dumadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, kaya tayo po'y nagiging masasakitin, mga binamahal. Sabi ng banal na kasulatan, pagsisihan natin ang bagay na ito, mga binamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sinasabi ng 32, datapwat kung tayo hinahatulan ay pinarurusahan tayo ng Panginoon upang huwag tayong mahatulang kasama ng sanglibutan. Sinasabi po ng banal na kasulatan, chastisement, mga minamahal. Yung ating karamdaman dahil sa ating hindi pagganap sa kalooban ng mahal na Panginoon, hindi pagkilala sa katawan ng mahal na Panginoon, sa kanyang sakripisyo, mga minamahal, tayo'y pinaalalahanan ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, mahal na mahal pa rin tayo ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Grabing pag-ibig, hindi pa pala natapos doon, mga minamahal, nagpapako sa krus.
pagkatapos magpapako sa krus, patuloy pa rin tayong iniibig ng ating dakilang Diyos. Sinasabi ng ating binasa upang hindi daw tayo masama sa sanlibutan, mga minamahal. Hindi tayo kasama doon sa tatanggap ng galit ng mahal na Pinoon. Kaya tayo sama-samang manalangin, mga minamahal. At doon po pala sa mga baguhan, kung meron pong baguhan, mga minamahal, at hindi pa kayo nakapagdesisyon po, mga minamahal, na magpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Pinoon, after ng gawain, hindi pa po kayo pwedeng sumalo. Subalit kung kayo po ay nakapagdesisyon na po, mga minamahal, pwede na po kayo sumalo, mga minamahal. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang pagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Marami pong salamat, Malapinoon, sa dakilang pagkakataon. Prebeleo, na pinagkakalumo po sa bawat sa amin, lalo na po siyang abang lingkod. Marami pong salamat sa iyong dakilang sakripisyo doon sa krus ng Kalbaryo, Malapinoon. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkakasala, pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, Malapinoon, mahabag ka sa bawat sa amin. Linisin mo po kami, hugasan ng iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo kami karapat dapat sumalo, Malapinoon, sa banal na hapunan. Sa panghalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Dito po sa unang aklat ng Korinto, Kabanata po ay 11, talata po ay 23. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kanin po natin ng sabay-sabay, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awakan po natin ang saro. At sa 25, at gayon din naman hinawakan ng saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisiinom sa pag-aalaala sa akin. Hallelujah. Ang langit ay kanyang kusang Maraming salamat po, Malapino. sa krus tinanggap ang kamatayan para sa iyo. Nang makamtan mo ang kaligtasan, ng ating Diyos ay buhay. Ialay sa ating Diyos ay buhay. So much, Lord Jesus. Maraming salamat sa lahat na mapagpapala niya pinagkalamot sa bawat sa amin. Thank you so much, Lord Jesus. Kulang kayo sa salita upang amin may pabot sa iyo ang aming taos pusong pasasalamat. Karapat dapat kang tumanggap ng pinangmataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat, pagsamba.
daw po lamang sa iyo, aming pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Jesus.